ano, ng True. exam. Oo nga eh. May pa-OSCE pa sila. Alam mo, pero Ma'am Jess, nag-start ka na ng application mo? Saan? Yung sa NCLEX? Oo. Mm-mm. Okay. So, naka-apply ka na sa saang state? Texas. Okay. So, inaantay mo na lang yung ano mo, ATT mo? Inaantay ko yung papeles ko galing Baguio. Yung nag-aasikaso doon, yung kaliligo lang. Wow, sorry ah. Bukas dadaanan ko na siya no si Easter. Bukas na ba? Oo, Bukas na 25. ba ma-release yun? 25 sabi sa papel. 25? Sabihin mo ayusin nila. Ay, okay. Pag sa Texas, hindi ka na-require ng CG? Hindi pa. Okay. Iisipin ko pa. Pero alam ko required eh. Okay. Ako nakapag-file na ako actually eh. Pero Ito New, eh. pero New York naman yung sa akin. Ay, ano naman kasi basta member sila ng anong tawag na doon? Yung state something. Pag kunwari kunwari lang New York State ka nag-apply. Kung gusto mong ipa-transfer yung license mo sa Texas, pwede rin 'yun. Ang pinaka maganda lang kasi and yung advice din talaga sa amin is pag mag-a-apply ka ng examination mo, dun ka sa pinaka madali yung mga requirements. Kasi like sa Illinois, nagre-require sila dun ng ng CG. Yun actually yung ini-start kong gawin pero I mean, na-start ko nang gawin yung CG, magbabayad na sana ako. Pero biglang sabi nung co-faculty ko sa SLU na sabi niya, mag-New York State ka na lang, sobrang dali lang ng requirements. Tapos, kaka-email lang sa akin ng New York State, parang last week. May finalo up lang na document. Yun. Sobrang dali pag sa New York State. I'm not sure sa Texas eh. Pero kung andun naman parents mo, kung mas, di ba? Andun kasi sila eh, kaya yun yung Oo. pinili ko. Although alam ko Oo. na medyo mas tedious talaga siya. Pero Oo. sabi, sige na nga, para matahimik na rin sila. Oo. Para hindi na ako kulit-kulitin. Ito na. Kinukulit ka na ba? Kaya pa ako dito sa Pilipinas. Ikaw na lang nandito. Nandun na sila. Yung sister ko, pero yung sister ko kasi kasal na. So, Ah. kaya, I'm an only child. Char! Only child namin, hindi kinasal lang. Pero only child na lang ako. Kasi, wala na, kasal na yung kapatid ko, Oo. Kailan ka naman? Charot. Next question, please. Wala yan sa utak ko. Uy, i-chika ko lang kasi ang tagal ni JP eh. So, natikman ko to sa pinsan ko. Tapos bumili ako. Shit, na-addict ako. Ano yan? Peanut butter ba yan? Oo yata. Biscoff, Emerald. Yung crunchy na spread. Shit, ang sarap talaga. Napaka-sinful, I swear. Mga siguro 5 tinapay kaya kong kainin na ganito. May tinapay ako. Ang tagal nyo kasi, nauurat na. Sabihin mo, Anong sabi ni JP? naudlot lang yung plano mo magbulakbol. Diba? Huwag mong sisihin mo. Gagi, ayoko nga magbulakbol. Alam mo ba? Inisip ko yan kanina eh. Sabi ko, makapag-aral nga sa coffee shop nang hindi ako dito sa bahay kasi nanonood ako ng TV habang nag-aaral. Hindi ko alam kung effective yung ginagawa ko. Malamang hindi. Pero, alam mo yun, inisip ko kanina, shit, patambay ba ako sa coffee shop? Wait lang, nakakatakot. Baka bigla akong ma-COVID. Yan tayo. So, natakot ako very light. So, ito na lang. Nag-take out na lang ako. Dito na sa bahay. Naisip ko yun eh, pero parang ayoko din. Jax, tinawagan mo ba si JP? Oo, tinatawagan ko na.
Mini-message ko siya eh, hindi nagsisin eh. Baka may ginagawa. Kung wala pa rin siya by 5, which is 3 minutes away, start na lang tayo. Tapos, total, ano, Habol na lang siya. oo. Putol-putol tulog ko kanina dahil lang sa delivery eh. Kainis. Ha? Naputol tulog ko Ayaw dahil. mo nun, may Akala ko nakuha ko na lahat eh. delivery mo, boy. Uy, ano pinadeliver mo? Yung seat cover na leather. Delivery ka? Anong haul mo? Ha? Hindi pa ba naka-seat cover na leather yung ano mo? Kotse mo? Di ba naka-leather na yan? Hindi pa. Patagal ko Hindi nang pa ba? pinopospone ko kasi parati. Sabi ko, saka na. Ang tagal na natin pinag-uusapan yan. Shit, nag-birthday na yung leather seat cover ko. Hindi pa rin sa'yo. Sorry naman. Ito, kakarating na. Okay na. Ikakabit ko na lang tomorrow. Ang hassle lang, no? Ikaw magkakabit. Tapos lahat yan naka-ano. Or pakabit ko sa car wash. Sila nang bahala. Matanggalin mo lahat. Ow. Yung sa kanya tagal kayo, no, ha? Paano yun? Hindi siya minisure? May sukat na to eh. Naka-fit na siya for Mirage. Magkano? Secret. Ang epal mo. Trikyaw lang. Wala, saan yan? Shopee? Aha. We, utot. Bahala ka. Basta 3,000 lang to. Totoo. Di ba nga, ang dami kong inipon na voucher at saka mga Shopee coins. Pero yung original price niya, 4,500. Tapos sinail ng shop. Parang naging 4-5 din. 3,500. Tapos, dahil sa vouchers at saka Shopee coins, 3,000. Free shipping. Ay, astig. Diba? Abang-abang lang. Yun lang naman kailangan dyan. Wala na. Kasi, sabi niya, sorry guys, have work in 6 hours. Bigla na move armor. Need to sleep. Move back. Okay. Dapat off. Please don't cancel the session. Dapat off niya eh. So, tinawag siya for work. Okay. Kawawa naman. Bye. Sige. So, tayo muna, Garod. Mhm. Wait lang, ha? Sige lang. Ow. Sige, chika niyo na sa akin. Ay, ano ba yun? Sakit ng ulo ko. Nawala yung notebook. Saan napadpad? Baka naitapon mo na. Hindi. Ano nga saan yung notebook ko? Nainis ako. Ikaw, Kuya Jax, may notebook ka din? Ito, meron. Siyempre. Ano akala mo sa Uy akin? ko muna sa scrap paper. Nawawala eh. Hindi ko mahapan. Alalahanin ko muna. Baka naiwan ko dun sa bahay ng pinsan ko. Mhm. Iwan mo sa coffee shop. Oh my God, hindi pa ako nagre-review sa coffee shop. Hindi pa ba? Ilang beses na binabalak ng utak ko, pero mas nananaig yung tako. Pero ilang beses na yun na binabalak ng utak ko eh. Ewan ko ba dito sa utak na to? Ang kulit.
Okay. Okay, sige, wait. Nainis ako. Sa scrap paper tuloy ako nagsusulat. Ang pala ng mundo ko ngayon. Parang yagit lang. Wala. Nawawala. Ililipat ko na lang kapag ano. Wala akong magagawa. Scrap paper. Siriyang pasikreto. Nagchichirya ka ba dyan, Jack? Meron pa akong McDo dito. Ito Pinadeliver ko kanina umaga nung nagkaklase si Nigel. So, Uy, tigilan nyo nakaka-fast food. Ano na kayo eh. Lumalaki na kayo, my friends. Dapat dapat ginagaya mo. Doon tayo sa intermittent fasting. kanina nga, kagabi, pinag-isipan kong start ko ng intermittent fasting. So, hindi ako masyadong kumain kagabi ganyan. No? Tapos, wala pang 30 minutes. Hindi. Masasanay naman yung katawan mo, promise. Nababaliw ako sa gutom kagabi. Hindi ko napigilan. Hindi, ilipat mo kasi kung ilipat mo yung oras ng fasting mo. Like, paano ba? Ilang oras pa dapat? 16. Tangina. 16. Kaya hindi ako nag-aalmusal dito sa bahay. Unang meal ko, lunch na. Yes, panalo. Gagamitin ba natin canvas? Hindi pa. Check ko nga kung nag-answer na kayo eh. Parang Hindi hindi pa, pa. no? Mag-answer na ba? Hindi ko pa alam eh. Hindi pa ako sumagot kasi may time eh. Ay, may time ba yan? Oo, kuya, may... Naku. Kaya ito yung, ina-advise na gamitin. Kasi pwede mo nang manage yung time mo din dito. Tapos, screen ko, no? Ako, nakakatakot. Wait lang. Ay, wait lang. Karay, echo. Sorry. Wait lang. Sorry na, lumalapit ako ng bread. Oh my God, ang sarap. Naalala ko, kagabi may napanood ako sa Netflix. Ano yan? Basta something, origin of flavor sat or something. Ano? Teka. Kwento ko rin kay Oscar kasi nagutom din ako nung pinanood ko eh. Ay, kung yan yung mga show na magugutom ako, ayoko niyan. Yung mga pinagpapapanood ko nga lang dito, yung, ano nga ba yun, yung A Christmas Prince. Tapos tatlo na A Christmas Prince. Ano? Yeah. A Christmas Prince, The Baby. Ay, ano The Baby? The The Baby baby. Shower. The Baby Shower. Putik. Basta ganun. Uy, napanood mo na ba, no? Yung The Crown ng Netflix. Ako, first episode pa lang, nabuburyong na ako eh. Tiisin mo kasi pag dumating na sa latest season, sa season 4 maganda. Diba? Nandun na kasi si Princess Diana eh. Ay, Natitisin ko 3 season para lang ma-hook ako. Ako, nahook na ako sa first season pa lang eh. First episode pa lang, nabuburyong na ako. Sabi ko, yung boring Lord. Bakit ganun? Yung, sabi ko, interesting to ah. Kasi, yun nga, about sa royal family and all. Pero, my gosh, I got bored. Di ba yung unang season, yun yung story ni Queen Elizabeth? Oo. Nabobore ako. Talaga. Hindi ko kinakaya. Parang mas gusto ko pang ginawa na lang siyang documentary. Talaga. Well, meron din namang documentary dyan sa Netflix, pero mas gusto ko yung The Crown eh. Yun nga, di ba? Parang documentary na lang sana. Hindi ko bet eh. Nantok ako. Sige, skip mo na lang. Diretso ka na season 4.
Pero maganda siguro ang background yun habang Mas wala kang masasagot. Ako ang opinion ko dyan, depende yan sa pinapanood mo. Kasi I remember nung nursing days ko naman eh. Nakaaral naman ako habang nanonood eh. Pero yung mga Ah, pinapanood ko doon, mga talaga? ano, yung mga medical related din na may konting drama. Hmm. Ako hindi, nasa background lang siya. So, hindi ko talaga naiintindihan. Bale pakita ko lang po yung sa canvas natin. Oh, Eto na mismo yung gagamitin na na platform for this review. Tapos hindi ko pa kasi na-share lahat eh, yung mga files. So, basta ang dami-daming files na gagamitin for NCLEX. And isa din po kasing nakita ko na na technique, dapat nakaka-establish kayo ng sarili nyong study habits. Kasi pag nagre-rely lang po tayo sa lecture is parang pinakamalaking points pa rin talaga yung study habits na ginagawa nyo. So, may mga, for example, dito sa NCLEX preparation, siguro naman very familiar na kayo doon. Pag inopen nyo itong mga files na to, andito yung um, mga important na details. For example, ito um, mga terminologies, ganyan. So, in case, parang lang, familiarization ulit, since alam naman na natin to. Unit 1, andito yung Gusto mga, ko yan. mga basahin. Tapos Unit 2, hindi ko pa na-upload yung iba eh. So, parang natapos naman na natin yung cultural awareness, ethical and legal, prioritizing client, mga ganyan. So, yung iba po, i-up na lang. Sana matapos ko siya hanggang this week para at least kahit hindi tayo nagle-lecture ng ganito, meron kayong binabasa. Tapos, sa quizzes, i-share ko yung nasa isang klase ko. Excuse me. Natry niyo ba kumain ng toast tapos nasugat yung alang-alang niya? Parang nasugat yung alang-alang ko. Gutom. Dito. Ayan. So, parang ito yung klase ko dun sa Ayan, ang dami-daming mga concepts. Ayan. OMG. Tapos, ang dami. Kaya, actually, yung itong funda concept nga, natatapos namin talaga siya. Parang 2 sessions. Tapos, focus na kami sa ibang topic. Ganyan. Tapos, dito sa quiz, yan. Wait lang. Dito sa quiz, ang dami-daming mga... Ang tagal. Tagal ng net. Ayan. So, 'di ba? Daming mga dapat sagutan. Ayan, nakikita niyo po? Ayan. So, kunwari parang ito, sa labor and delivery, may 48 prep program sa leadership and management, may 258 points, mga ganyan. So, para mahaasa talaga sa pag-answer ng ng na to, ng mga questions. Yan, ang dami. Lahat yan, Tapos, quiz. oo, lahat yun. Tapos lahat to time time quiz lahat ito. Ay, babasahin ko So, muna. Ay, magbabasa oo. muna ako. Tapos, sa mga modules. Kaya hindi ko po alam kasi kung paano yung study plan ninyo eh. Kasi ang nasabi sa akin ni Kuya Jax is, ang i-share ko sa inyo is more on Funda, tapos MCN. So, after po nun, may ibang magle-lecture na sa inyo ng ng um, per system.
Naku, ewan ko dyan, Giza. Siya nagplano niya. Actually, yung isa ko kasing kausap, medyo alanganin din eh. Mm. Busy schedule din eh. Hmm. 'Di ba? Pero I mean, Oo, yung schedule kasi. if we could go beyond the funda and ano, okay lang naman. I mean, wala namang issue sa Hmm. amin. Tignan natin, kuya. Hindi, pero ano, itong mga 'to i-she-share ko naman sa inyo para at least magamit nyo din. Kasi ako din, actually, ina-answeran ko rin siya eh. Mm. Tapos ano, since, di ba Australia nga si Kuya JP, tas ikaw Kuya Jax, kasi dito, na mga questions din for ano, mga, ano to, na Australian based. Kaya, pag binrowse mo later on yung sa questions, I mean yung quizzes ng cultural diversity, may mga ma-encounter ka doon na kung ano yung culture ng mga Australians, di ba yung mga, tas kung sino yung mga priority bibigyan, syempre mga aborigines, mga ganyan. Mm. Ganon sila dun. Ayun, so, ayun, pinapakita ko lang, like, for example, ito mga mental health, maraming question dyan. Tapos, ito yung mga, ano, mga questions din per complicated antenatal care, newborn care. Naka-ano siya, naka-itemize per, I mean, nakaka-categorize per topic para at least yung focus din po ninyo is hindi kayo malito. Tapos yun nga, ano na to, meron kasi akong syllabus na ginawa. Ewan ko kung gusto nyo rin pong i-adapt yun sa inyo para at least guided din kayo. Ayun. Yeah, I Kasi think, iniisip ko rin, yung sa ano kasi, yung tinuturo ko sa ano, sa Australia, ano na to, 10 weeks program yun eh. So, kumbaga parang, ano na to, talagang yung mga estudyante na force sila na sagutan yung mga ano, mga, mga quizzes, Mm. ganyan. So, kayo din po, kahit hindi ko kayo i-force, kayo na lang bahala mag-manage ng time niyo to answer those questions. Ayun. Basta ang gagawin ko na lang, I will just share yung mga info na meron ako. Tapos Mm. bahala na kayo mag-ano. Ganon. Tapos sa mga ano naman, may mga rationale naman na yun eh. Kaya if ever, pwedeng mag-self-review na din kayo. Ayun. Mm. Okay, sige. So, tapusin na natin tong funda. Para, ano, Nakailang sessions na so, tayo sa funda pa lang ah. oo nga eh. Tapos after natin ng session ngayon sa funda, start na po natin yung introduction ng MCN para ano. okay. Sige, sige. Wala po ako COVID ah. Allergy ako. Okay lang, malayo ka naman. Baka nahawa ka nung nagbangko ka. Uy, grabe ka naman. Mm. Wala naman akong hinawakang iba sa bangko. May sariling ballpen ko. O baka sa car wash. Lahat na lang, hinawakan ko yung car wash boy. Hinawakan mo talagang car wash boy. Oh my God. Ano ba hawakan ko sa car wash? Wala ka na mga doon. Wala naman akong katabi. Mm. So parang, so paano? O sa grocery, kaka-grocery ko. Pwede rin. Ngayon na nga lang ako mag-grocery. Masyadong conscious na yung mga tao ngayon health, no? Ay, sobra. Yeah. Parang sa ano din, hand washing, di ba? Dati naman, hindi man nag-hand wash ang mga tao. Oh, dugyot I ang mga mean, hindi tao. madalas. Hindi madalas, di ba? Ano ngayon, makikita mo, di ba, pagpapasok ka ganyan sa na mall, alcohol. may mga, di ba, pagpapasok ka pa nga lang sa mall, sa labas nun, di ba, merong sink. Tapos, bawat establishment may alcohol. Yung mga ganon. Oo. Ay, nako. Sabi nila, lalabas naman na daw ang vaccine by December. Pero, mawawalan nga daw ng stock. I mean, magkakaubusan first 6 months ng Alam ko, hindi 2021. pa siya i-release sa Di pa ba? Sa masa. Mhm. Parang trial pa rin ano siya, no? lang, targeted people ng Emerald. Basta ganun in-explain sa akin ng pinsan ko. Alam mo
In short, mayaman, politiko. Clinical research. Hindi. Mm. Parang kung i-release daw kasi yun, sabi, di ba nga, ano siya, clinical trial chemi nurse, Oo. Mm. sabi niya, kung i-release man daw yung vaccine, siya rin nagsabi sa akin ako sa Pfizer bago lumabas sa news. Mm. Ano, selected, ano lang, parang selected people lang yung bibigyan. Kasi hindi pa talaga siya, Mm. di ba, hindi naman pa siya 100% talaga. So, kung sino yung pinaka-vulnerable talaga, yun muna siguro yung bibigyan. Ganun yata. Grabe ka naman, the rich and the famous. Siyempre, pagdating dito sa Pilipinas, the rich and the famous lang. Pero ano yan since bagong vaccine, ang tingin ko dyan, late tayong mabibigyan. Mga third world countries. Tapos, di ba parang yung nangyari sa Lenvac siya, maraming Oo. naging True. issue dyan. Kasi, nagkaroon na rin ng money issues dun Kaya, Mm-mm. ay naku, bahala sila. Basta tayo magre-review tayo ng True. NCLEX. NCLEX Pero na lang. yung kwento nila dyan, sa Dingvac siya, kasi nga, ang eme dyan, dapat certain, ano ba, parang specific people lang ang pwedeng bigyan. Kung saan sila nagkamali kasi, binigay nila sa masa. Kasi sa lahat. So, kaya nagkaganon na Berea, Chepar. Ganon. Ang Ay, hirap nako. explain. Kunento sa akin na napinsan ko, pero alam mo naman, minsan meron akong issue sa pakikinig. Atten hindi ano yung listening mo. Hindi active. May ano, di ba may certain number of minutes lang na kaya ng Oo. katawan ko. May ano yung attention span mo maiksi lang. Oo. Lalo na pag may iba akong ginagawa, tapos kukwentuhan niya ako ng mga eming ganyan. Masyadong, okay, bye. Ganun na lang yung utak ko. Tayo eh. Oh, ano na? Start na ba tayo? Ayan. Yeah, start na tayo. Okay, so... Ayan. So, tatapusin natin yung funda concepts ngayon. Concept on wound, canes and chest, rest and sleep, nutrition and diet. Yung positions, basahin nyo na lang po sa handout na binigay ko. And then after that, we will be discussing MCN. Ayun. Okay, so, dito din po pala sa discussion natin, there will be a recitation para interactive talaga yung discussion natin. Okay? So, types of wounds, we have open and close. Siyempre, very, naman yan, very self-explanatory. And usually sa mga NCLEX examination naman po, in-specify naman na nila na open and close wound. Ganun. So, for the drainage, we have 3, yung serous exudate, purulent, and sanguinous. Yun yung bloody drainage. And, current measures for wound healing, we have irrigation, heat and cold applications, debrima, magotherapy. Ang pinaka-distinct po dito sa heat and cold applications kapag may wound, ay lalo na sa mga may emergency situation din po. Ano ang pinaka-first na management natin? Kapag nagkaroon ng trauma, for example, nagkaroon ng abrasion, pwede ba yung i-heat and cold? Hini-heat and cold ba natin yon? Hindi. Yes. Anong ginagawa natin pag abrasion? Irrigate. Char. Nag-invento. Abrasion, usually, yung simple wound care lang yun kasi abrasion is gas-gas, di ba? Ano yung mga instances na ginagamitan natin ng heat and cold application? Kapag na-sprain. Kapag na-sprain? So, nag-invento yun. O sige, ganito na lang para mas Ano ba? yung question. Ano ang use? Bakit gumagamit tayo ng cold application? Kapag merong mga trauma, ganyan.
or for Ah, wound healing? Ano ang purpose ng cold application or cold treatment? reduce Anong swelling. ginagawa niya? Oo. Oo, ni-reduce niya yung inflammation, ganyan. So, paano niya ni-reduce yung swelling or yung inflammation? Yung By vaso. decreasing the blood flow. Oo. Yan. So, kaya nga, di ba, kapag kunwari nagkaroon ng contusion, nauntog, ganyan. So, ang pinaka-best treatment mo agad doon is apply cold compress para hindi mas lumala yung inflammation or swelling doon sa surrounding area. Ngayon, ano naman ang purpose ng heat application? It will actually, what? Promote blood flow. Yes, ipapromote niya yung blood flow and tutulungan na yung muscles na mag-relax. So, usually, heat application is used for chronic pain, mga ganyan. So, paano naman po ano yun to? Paano naman sa wound healing? Mm, Teka, example nga ng wound na nilalagyan ng heat, tapos magigets ko muna doon. Ano ba yung example? Jax, naka-ano ka? Mute ka ba? wala akong maalalang ano eh. Ginagamitan ng heat eh. Na wound? Oo. Iniisip ko pa eh. Ano nga bang ginagamitan ng heat ng wound? Oh my God. Brain cells are dying. O sige, ano po ang debrima? Ano, pagtanggal nung um, Dead cells? mga dead cells. Oo, basta ganun. Tapos, saan lang yung wound. Oo. Mm. Parang ganyan. Inalis yung mga hyperkeratotic or yung tinatawag natin na mga callus, 'di ba? Yung mga thickened skin, ganyan. Yun yung usually saan cases ginagawa ang debrima? Burn. Burn patients. Usually sa burn patients. And anong specific stage ng burn ginagamitan ng debrima? Ayun lang. Mga stage? Usually sa second degree burn. Second Ayun, degree. oo. Kasi 'di ba sa stages of I mean dun sa burn stages natin, yung first degree, maalala niyo pa po? Mm. Kapag first degree burn, ano ang involved doon? Epidermis or dermis? Dermis. Dermis. Ha? The dermis. Ano Kuya Jax? Dermis, di ba? Kapag first stage. I agree. Char. Dermis? Ano ba yung nasa tuktok? It's epidermis, right? Takte. Sorry. Epidermis, Sorry. ipinto ka eh. Anyway, ano na to? We will discuss those things in detail kapag nandun na tayo sa integumentary system. Para hindi, di ba? So sad. Di ba, ano Ito nga, pa 10 lang, years, 10 years akong ano. ibig sabihin, marami talaga tayong kailangan mga concepts. So, para hindi na po tayo ma-overwhelm sa mga concepts na yon, ibigay ko na lang sa inyo yung ginagamit namin sa Sydney Mm-mm. na study guide para yun na rin yung i-follow nyo. Okay, sige. Okay, sige. So, magot therapy. Sinong nakatry na ng magot therapy? Meron ba yun sa institution nyo, Ma'am Jess? Hindi ko pa na-try ito. Magot therapy, from the word maggot, ibig sabihin ginagamitan talaga ng maggot. So, ang ginagawa kasi nila dito, yung buhay talaga Oo. na mga maggots, 'di ba? Yun ini-introduce nila sa wound na matagal mag-heal, ganyan. So, parang mini-mention lang about maggot therapy. So, very according to research, sobrang painful kapag gagawin daw yung maggot therapy.
Yan. Malamang So, syempre kinakain nila yung flesh, eh. Ay, yung rat. pain, syempre pain assessment pa rin kasama dun um, PQRST, di ba? Ano nga yung PQRST sa pain? Mamaya discuss natin ulit yun. Okay? So, measures to secure the wound, we use gauze, arm sling, binder, bandage. Naalala nyo pa yung different types of bandaging, di ba? Meron sa ano. Naalala nyo yun? Ng bandaging nun. Parang nasa RD namin yun dati. RD kay Ma'am Milo. Oo, 'di ba? 'Di ba meron tayo yung ginagamit din na triangular Mm. bandage, ganyan. So, di-discuss din natin yun further kapag nandun na tayo sa trauma stage. Ayun. So, staging of pressure ulcers, we have the area susceptible to ulcers, usually yung back of head, scapula, elbows, side of palms, buttocks, and ankles. And as a nursing management, how often should we perform lag rolling to our patient to prevent the occurrence of pressure ulcers? Based on standards, Every 2 hours. yes, every 2 hours. Ayun. So, stage 1 ng ating pressure ulcer, this is characterized as non-blanchable erythema of intact skin. So, usually, nagkakaroon pa lang siya ng redness, okay, from the word erythema. Yan. Okay, non-blanchable. And stage 2, ganyan na yung nagiging itsura niya. Skin loss involving the epidermis, dermis, and nagkakaroon na siyang abrasion. Siyempre, sobrang, ano to, pressure, 'di ba, dun sa may surrounding area, kaya ang tendency talagang naiipit and naapektuhan na pati yung dermis. Okay, this is the epidermis, 'di ba? Yung dermis natin, yung second layer. Okay, abrasion is gas-gas. Stage 3, full thickness skin loss involving subcutaneous tissue. So, ito na yung sobrang grabe, no? Parang anto, very painful na rin to sa pasyente, and this is really high risk for infection. Although yung stage 2, risk for infection pa din siya, pero this stage 3 involved na kasi yung subcutaneous tissue, kaya mas higher yung tendency na mas magkaroon ng foul smelling, ganyan. So, those are signs of ano na to, of parang kakaiba na yung infection dun sa surrounding area. Okay, so management nga po natin to prevent this is lag rolling. Stage 4, apektado na yung ano to, yung muscle hanggang sa bone. So ito yung nagkakaroon na ng mga indentation, 'di ba? Parang kinakain na mismo nung flesh, abot na hanggang sa buto. Okay? So yun lang po yung dapat nating tandaan when it comes to pressure ulcers. Okay? How about for canes and crutches? We use cane when one side of the body is weak. Okay? And cane, take note that cane is on the strong side of the body. For example, imagine po ninyo na yung pasyente, meron siyang right leg injury. Okay? So, saan side ng body ang maghahawak ng cane? Strong side. Yes, which is sa Left. sa Did you say right? Left. right leg injury siya. Right leg injury. Left. Saan? Left. Left what? Kung left lang answer nyo, incomplete. Left side. Left arm, di ba? Left arm. Left arm yung maghahawak ng cane. Ayun. So, we have different types. We have straight, quad cane, steps, okay? Cane plus weak leg forward and strong leg is next. Yan. So, sorry. Ayan. So, ito po yung bagong, I'm not sure kung first time yung narinig itong star skin tier classification system. What is that? Ay, ba't nauna yung cane? Sorry po Later po yan. Itong star skin tier classification system, ito po yung system na ginagamit nila din sa Australia.
na kung saan, para ma-measure yung ano na 'to, yung color, ganyan, and yung surrounding area, yung healing environment, meron siyang category. So, these are the different category for the star classification system. Maraming questions then later on na ipo-post ko about, this star classification system. First time niyo bang marinig 'to? First time ko. Oo, first time din. Nung bina-browse ko din actually yung modules ng OBA pathway dun sa Australia, may isang module, I mean may isang handout na ito yung pinesent lang niya, gano'n. So, star classification system has, different categories. So, yung category 1A, ang involved dito, nagkakaroon ng tear dun sa skin wherein yung edges can still be realigned, okay, to the normal anatomical position. Yung category 1B, ito, a skin tear where the edges can be realigned to the normal anatomical position without undue stretching, and the skin or flap color dusky or darken siya. For category 2A, ito yung ano, hindi na siya pwedeng ma-realign, okay, to its normal anatomical position. Category 2A and 2B, ito yung hindi na pwede. And of course, sa category 3, ito yung meron na siyang skin tear, okay, where the skin flap is completely absent. Ganyan. So, wait lang ha. So, dito po sa star classification system, when we talk about the skin tear, okay, this is characterized as a traumatic wound. Okay, and this usually occurs on the extremities of older adults. Okay? And ano pang isang cause nito ng skin tear among older adults? Nagkakaroon ng friction, okay? Friction alone or shearing and friction forces which separate the epidermis and the dermis. Okay? So, yun lang po yung tandaan ninyo dito sa star classification system para din siyang pressure ulcer. However, in this star classification system, meron silang categories na ginagamit. So, sa Australia, ewan ko kung tanungin natin si Kuya JP kung familiar siya dito. So, dun sa mga chart nila, ito yung nakikita. Category 1A or 1B. Kapag ito yung nakita natin for this stage, star classification yung ginagamit. Okay? So, yun. For the cane support, yan. So, as I've mentioned a while ago, we have different types. May straight, quad cane, steps cane plus weak leg forward and strong leg. Okay? So, for the walker naman, so para madali po nating matandaan, meron tayong mnemonic. So, wandering wheel must always late. Yan. Kaya daw siya laging late. Kasi, syempre nga, naka-walker siya. See? So, walker with affected leg. Okay? So, usually, one or both legs are weak. I mean, if one or both legs are weak, ginagamitan ng walker. So, what is the difference between canes and walkers? Yan. For canes, always remember na ang paghawak nito ay dun sa strong side. Okay? For example, right leg ang kanyang injury. Okay? Dito sa left ang kanyang um, ang paghawak dun sa cane. Okay? So, paano naman po kapag tataas ka ng stairs? Okay? So, turn the walker sideways. Car is next to you. Place the first two legs on the step above you and hold the walker with one leg, hand and the handrail with the other. Yan. So, second is support your weight evenly between the handrail and walker. Step up with your good leg. Yan. Natry nyo na po bang mag-assist ng pasyente na may walker? Hindi pa. Hindi pa. Ay, bakit baba ng stairs? Hindi. Ayun. So,
basahin niyo na lang po ulit ito later on kung in case malimutan ninyo. Okay, so ginagamit natin ang crutch, okay, if one or both legs are injured. We have different gaits na ginagamit. We have the 2-point gait. For the 2-point gait, right crutch and left leg together. So, dito, gusto niyo pong i-try para mas maalala ninyo. Yung 2-point gait, di ba? Yung right crutch, okay? Tayo kayo. And then, yung left leg together. Okay? And then, same on the other side. In case naman, nasa left yung crutch, right leg together naman. Okay? So, same on the other side and then repeat. Yun po yung 2-point gait. Next, ayan. Ito, merong image dito. 'Di ba? So, this is faster than 4-point gait but less stability. And it decrease both lower limbs weight bearing. So, try nyo po. For the 2-point gait, nasa right, try nyo po itong first na image, 'di ba? Na niya yung yung crutch niya is nasa right, tapos left leg. Ganon. Nafa-follow po nyo? Mhm. Okay. Tapos, pag yung next step naman is left na crutch and then right leg. Ganon yung 2-point gait. Okay? Next is we have the swing to gait and swing through gait. Do you have an idea po on how this will be executed? How are you going to execute this? Swing to gate and swing through gate. So, mauuna yung yung crutches. Tapos, kaya ko to. Ay, tsaka yung strong na, ano ba? Yung strong na Swing to paa. gate. Ay, hindi, wait lang. Sige. Ulit. Ini-imagine ko sa totoong buhay. Mm-mm. Mauna yung crutches, then you swing yourself. Kaya siya swing to gate. Ano, ganun ba yun? O yata parang ganun. Naalala ko may prof akong ganun. Mm. Yung Pumapasok na mga crutches. swing through gate, Ah. Ah. Hindi ko na alam. yung sinasabi po nyo na mauuna yung crutch, tapos susunod ka. Mm-mm. Saan yon? Swing to or swing through? Feeling ko ano yan, swing 2. Through. Sa opposite para may isang tama. Sige. So, the answer is swing through. Oh! Swing through siya, ganito. So, both crutches are taken forward, okay? Then, both the lower limbs are lifted and swung past the crutches. Yan. Oh, see? So, ito ang swing through gait. Yung isa is yung yan. Hanggang Swing to crutches gate. lang. Oo. Wow. Yan. So, di ba dito sa swing through gate, yan, yan yung first na position niya. Tapos, mauna yung crutch and then magsiswing siya. Ayan. Ganon siya. Swing through gate. Okay, we also have the 3-point gate wherein one leg is injured. So, in this case, elevated siya. So, ang gagawin dito, both crutches and weak leg forward, okay, followed by the good leg and then repeat. Okay, so this is the 3-point gate. So, sabi, both crutches and weak leg forward. So, kung saan yung weak leg mo, yun yung yung unang mag-forward, okay? And then after nun, followed by good leg. Okay? Ganon siya. And usually dito, yung weak leg, naka-elevate siya. Kaya siya 3-point gate na sinasabi. Okay?
We also have the 4-point gait wherein both legs are affected. So, weak or not totally injured. So, dito, ang problem din dito is, syempre, may lack of coordination. There's a problem in terms of balance sa pasyente and muscle weakness. So, anong gagawin dito? Right crutch followed by the left foot and left crutch followed by the right foot and then repeat. Okay? Yan, parang ganyan siya. Yun lang ano 'no, medyo, unstable nga kaya sabi na, nagkakaroon ng problem when it comes to balance. Yan, ito medyo mahirap na 'to na niya ay affected. So, nagre-rely lang siya dun sa crutch for assistance. Ayun. Although, this patient can still walk pa rin naman, pero weak nga lang yung kanyang um, legs. Ayun. Okay, we have the 2-point, 3-point, and the 4-point gait. And we also have the swing to and swing through. Okay? Do you have any questions po? Ayan. Wala. Okay, so how about in assisting the patient, okay, with a crutch going up the stairs? Anong mauna? Assisting the Ano? patient with a crutch going up the stairs. Ano ang mauna? Good leg. Good leg? Good leg or yung strong leg? Ikaw, Kuya Jax. Going down. Pag going Going down, crutch yung mauna. going, ano ba sinabi ko? Going up ba yun? Okay, and the answer is, okay, in going up, first is strong leg, Oh. followed by the crutches and leg. Or if the patient will go down the stairs, mauna yung crutches, tama ka kuya, followed by the weak leg and the strong leg. Okay? So, tandaan nyo lang po yung image na yan. So, going up, diba, just looking at this image, nauna yung kanyang strong leg. Okay? And in going down, mauna yung crutches. Okay? So, yan. Parang ganyan. Yan. Crutch must nose. It should be 2 to 3 fingers width between the crutch and the underarm. Okay? Syempre, para ma-lessen din yung pain na mararamdaman. Okay? And a slight bend in the elbow. Yan, yung kanyang appearance. And then weight goes through the hands. Okay? Kaya, hindi rin po advisable na gamit ng crutches kapag meron ding injury sa kamay. Kasi, yung pinaka-weight talaga nito is nanggagaling mismo dito. Okay? And then, bottom end of the crutch is more than shoulder width apart. Okay? So, ganyan dapat yung kanyang distance. Okay? Yun. Okay, so our rest, there are 2 stages, non-REM and DREM stage. So, tandaan lang po natin dito for the non-REM, we have 4 stages. Stage 1 is for light sleep. Stage 2, sleep that can be disturbed. Ayan, pwede ka pang, parang mabilis ka pang dito, magising, ganyan. Stage 3, yan, mga snoring occurrences. Usually, stage 3 nangyayari yon, mga humihilik-hilik. Ang akala ng iba, parang ito na yung nasa deep sleep, when in fact, hindi. Okay? Deep sleep, okay, happens in stage 4 and can't be awakened. Mahirap talagang gisingin pag nasa stage 4 na siya. And for REM, dito nangyayari yung dreaming and can be awakened suddenly. Ayan. Okay? Si Jessica, madalas stage 4 agad yan. Nasiskip niya yung 1, 2, 3. Yan ba? True story. True story. Kailangan mo i-PH. Oh, Hindi. Stage 4 agad yan. stage 4 agad, no? Oo. Pagkahiga mo, stage 4 na agad. Can't be awake. Yung tipong Ikukwento ko sa'yo minimiss call mo na bakit sa messenger, sa landline, sa cellphone. Walang kibo eh. Wala eh. Ikukwento ko ba sabi yan. So, Sige. naglalaro kasi kami. Tapos sabi ko, guys, sinaantok na ako. Tapos sabi nila, hindi, wag pa, ganyan. Ito na. So, nagkaroon ng onting down.
Hmm. Nakatulog talaga ako. Within the game, nakatulog ako. Tapos paggising ko, mga 1 million missed calls na galing kay Jack. So, anyway, hindi talaga ako nagising until morning na talaga. Tapos nalimutan ko bukas yung ilaw, ganyan. Grabe siya. Di yun yung first time, maraming beses na po nangyari yan. Maraming beses na. Pag sinabi ko kasi naantok na ako, as in, yun na, kukunin na talaga ako ng light. And usually, kaya nagkakaroon ng migraines yung mga pasyente or even us, no? Kaya tayo nagkakaroon ng mga sakit ng ulo madalas, ganyan, dahil insufficient REM sleep, ganyan. Oh. Yun. Tapos, actually, chronic sleep deprivation has also been linked to greater risk of obesity, type 2 diabetes, dementia, depression, cardiovascular disease, and cancer. Actually, yung sleep natin is a very important factor para maiwasan yung pagkakaroon ng dementia. Kasi syempre, kapag hindi tayo natutulog ng maayos, nagkakaroon ng affectation yun sa brain functioning natin. Mm-mm. Kaya kung makikita nyo, yung mga pasyente na may Down syndrome or any patient with a brain injury, 'di ba? Nagkakaroon sila ng mas severe damage kasi wala rin silang proper sleep. Wherein there's an affectation in the non-REM okay, and yung REM sleep nila. Ayun. So, yun yung factor. Kaya dapat ina-advocate pa rin natin or ina-educate natin yung mga pasyente natin na magkaroon pa rin ng proper sleep. Kaya kung makikita nyo, minsan may mga physician na nag-order na ng mga medications, 'di ba? Para at least pattern din yung pasyente. However, hindi ito ina-advise na gamitin madalas kasi addictive yung mga drugs na yun. Kung meron din pong handout for the medications para at least guided din kayo in case na may makalimutan kayo. Okay? So, yan. So, for the sleeping and development, yan. For newborns, yan, average of 16 hours and with a range of 16 to 18 hours. For infants, 22 hours. Toddlers, 12 hours. Preschool, 12 hours din. For adolescent, 8 to 10. For young adult tayo, di ba? 7 to 8 hours. For middle age, mga 6 to 8 hours. Elderly, like si Kuya Jax. Wow! Wow! Yan. Average of 6 hours. Ayan. So, kaya pansin nyo, yung mga elderly, sila rin yung mabilis ng, ano to, parang bumabangon sila agad ng madaling araw, no? Kasi, yung napapattern ng brain nila when it comes to their REM and non-REM. Okay? Have varied sleep alterations. We have insomnia. When we talk insomnia, inability to sleep. Okay? Hypersomnia, inability to stay awake. Mhm. Yan. Mhm. Yan. Inability to stay awake. Kainis. Yeah, narcolepsy affects how well someone can control their sleep patterns. Yeah. For sleep apnea, repeated pauses in breathing during sleep. Yan. So, isa din to na nangyari, nagkakaroon ng sleep apnea kapag yung pasyente ay may grade 4 very big yung kanyang tonsils which actually affects the breathing pattern. Kaya nga, yung mga, usually mga chilled, yung mga bata, upon assessment, meron silang malalaking tonsils. Sila yung surgery. Kasi, pag hindi naalis yung tonsils nila na yung grade 4 tonsils nila, mas magkakaroon ng problem sa breathing nila pag lumaki sila. Ayun. May mga may mga pasyente kayong ganon, Ma'am Jess, na bata tapos nag-undergo na agad ng tonsillectomy procedure kasi yun nga madalas silang yun pa frequent snoring, ganyan.
Kasi may alteration, nagkakaroon na ng problem sa breathing pattern. May Hindi pasyente kayo? naman. Wala Wala pa pa. naman. Baka kailangan na rin tonsillectomy itong ni si Jessica. Kasi, Uy, Bakit? grabe ka! Ano nga yung tulog ko nga pang toddler. 12 hours. 12 alam mo hours. may time na nakatulog yan na naka-on pa yung audio niya. Oh, Kaya naririnig namin yung ano niya. Yung ganun Hoy, niya. hindi ako ganyan humili. Oh, sigurado ka? Maririnig mo ako oh, ganyan Sigurado alam mo ka? ba? humili. Alam mo ba? Sigurado ka? Merong talaga maririnig mo humilik. Kunyari, Um, di ba pag humihinga ka ganyan, tapos ganon. Hindi ah, naman yung OA na ganon. sigurado ka? Kaya usually, pag yung isang tao, pag malakas humilik yan, malamang malaki yung tonsils niya. Mm, mm, Ganon. Oo. Jessica. Mm. Yan. Okay, so we have somnambulism or sleepwalking. May mga ganito ba sa inyo? Yan. Nung bata ako, Somniloquy. Once lang Yun, sa akin nangyari yan. sleepwalking. Somniloquy, sleep talking. Nangyari ba sa inyo yun? always. Kaya natatakot ako minsan pag natutulog ako kasama yung parents ko. Baka masabi mo. Anong masabi ko? Mabuko yung mga sekreto ko, ganyan. Sila Diba? naman nag-aabang ng numbers. Oo. Kasi daw itatayag na sa loto. Buisit. O may mga ganun, no, na, ay, yung babantayan kapag may sinabi ka, Winning di ba? combination na pala. No? Oo. Oo daw, inaantay nila. Ako natatakot ako para sa sarili ko kasi baka meron akong biglang masabi na ayun, tinatago ko, ganyan. Kaloka. We also have bruxism or this is a sleep movement disorder. So, movement disorder siya wherein, anong nangyayari? Ano nangyayari sa bruxism? Kung maalala niyo pa. Yung nananampal ka na ng bigla. Hindi, joke lang. Dito we unconsciously clench our teeth, okay? And this is a condition in which you grind or clench your teeth. Yan. Dati madalas Yun yung pala ganun. Bruxism. yun. Yan. A movement disorder. Sleep-related movement disorder. So, ano usually yung cause nun? Stress. Yes. Ganyan. And it occurs during sleep and is more likely caused by an abnormal bite or sabi nga nila, meron ka daw missing or crooked teeth. Mhm. Yeah. And it can also be caused by disorder such as sleep apnea. Ayan. So, isang cause din niya yung sleep apnea. Okay. So, may questions pa po about sleep? Wala. Let's proceed now to pain. So, pain is a subjective feeling, okay? This is a feeling of unpleasantness. And take note, objective data, okay? For the pain assessment, don't forget the old card, okay? For the onset, location, duration, characteristic, aggravating factors, radiation, and treatment, okay? Kung onset, kailan siya nag-start? Location, specific body part, duration, how long, characteristic, excruciating pain ba yan? Or ano pa yung mga characteristic ng pain na maalala? Can you give one? Excruciating pain, ano pa po? Tingding, mga ganyan, di ba? Piercing, stabbing Or pain. stabbing pain, yes, Ah. tama. We also have crashing, mga ganun, stabbing, ano pa ba? Mga burning pain, di ba? May burning sensation, ganyan. So, subjective yung mga yon. Aggravating factors, like, for example, movement, kapag gumalaw ka, mas lalong sasakit. Ano pa yung mga aggravating factors natin for pain? Aside from movement, Kapag kumakain, kapag kumakain, pwede. Or ano pa po? Aggravating factors for pain. Aside from movement.
mga mental anguish, ganyan. Kunwari, masyado kang nag-iisip, ganyan. So, masakit na ang ulo mo, masyado ka pang nag-iisip, di mas lalong ma-aggravate, di ba? Ano pa, depression, mga ganun, aggravating factors niya. So, radiation naman, kung hanggang saan siya umaabot. Like, for example, you have a right upper quadrant pain radiating at the hanggang sa may back area, mga ganon. Or you have ano pa yung mga types ng pain na we have ano to, abdominal pain, tapos radiating hanggang dun sa may um, to, I mean, dito sa chest, 'di ba? Dito sa left chest area, radiating sa may abdominal area, mga ganun. Treatment, usually pain medications, such as mga mefenamic acid, IBU, ganyan. Or ano pang ibang treatment, kasama din po dito yung okay? And PQRST of pain. P for provoke, quality, region or radiation, severity, and timing. Yan. Parang same din siya dito sa old cart. So, just don't forget old cart and this. Okay? And for the assessment of pain, we actually use a pain scale, yung 1 to 10, 1 being the lowest and 10 as the highest. And we also use the Wong-Baker scale for pediatric patients. Walang Maalala niyo pa yung Wong. Ito ba yung mga smiley face? Yes, Ayan. oo. Yun yung mga smiley na, di ba papapiliin mo yung bata kung ano yung pinaka um, sa tingin niya, na feeling niya at the moment. Ayan. So, yun siya. Hanggang kailan ginagamit ang, ano na to? Ang Wong Baker. Hanggang 16? 12? Ano ba basis natin? Hanggang 7. Hanggang 7 years 7. old. Okay. Hanggang Kala ko 7 naman. years old. Kasi yung mga 12 years old, kaya na nila mag-categorize nung pain rating scale nila. Kung 1 being the lowest and 10 as the highest. Ganyan. Okay, so pain interventions, na-mention ko na kanina, we have medications, cold and hot compress, and massage. Ayan. Kaya ayan. Proceed naman na tayo sa massage. Okay, for this massage, naalala niyo pa po yung different types ng massage. We have Tapoma, right? We have Petrisage. Naalala niyo pa yun? I mean, Aha. sounds familiar pero hindi ko na maalala yung mismong kung paano ginagawa. Okay. So, Papasok. Ganun nga daw, di oo. ba? Mga ganun. Yung Tapoma, this is actually a technique used in Swedish massage. Yan. So, ano ba muna ang, Tapoma yung parang, Ano ba yun? Ay, yung wait lang. ganyan. Wait lang po i-on ko lang yung ilaw ko dito sa, Yung wait lang. ganyan. Pag nagmamasahe, May sound effect talaga. ako gano'n. Tapos, sabi na nagmamasahe. Sabi niya, tapos gaganyanin ko mo. Parang mahilig to magpamasahe sa Burnham Park. Yung may dalang monoblock chair. Ay, kapal! Tagal ko na kayo hindi nagpapamasahe. Kahit kating-kating na ako magpamasahe, alam mo yun, syempre yung takot mo pa rin, di ba? Open na bang mga spa? Sarado pa rin, di ba? Meron ako nakitang open dito. Ay, oh. Na nadaanan ko lang. Nakita ko kasi nakalagay Nuwatay, tapos open. Talaga. Nakalagay. Sumasakit lower back ko ulit eh. Pero syempre, di ba, matatakot ka pa rin. Baliw ka ba? Wait lang So, dun po sa sa Tapoma, nakita ba yung camera ko? Ay, ayan. Ayan. So, ang ginagamit dun sa Tapoma, yung edge ng hand. So, yung ganon. Di ba? Ito yung back area. So, ginaganon-ganon. That's Tapoma. Yan. Paano naman yung Petrisage? Palabas. Petrisage. Palabas eh. Ay, hindi pa pasok pala. Ha?
papasok na massage. Oo, kasi Oo. ginagamit ito sa sa mga underlying muscles. So, ano yung mga types ng Petrisage? We have kneading, we have ringing, skin rolling. So, for example, ito yung, saan ba yun? Ito yung skin. So, parang, ito yung, or muscle. Ginaganon-ganon siya. So, that's Petrisage. Or, ano yung mga types na we have? Kneading, ringing, mga ganyan. Okay? Ayun. Balik na ako sa aking slide. Ayan. So, mga use ng therapeutic massage is to provide pressure, tension, and vibration. Okay? So, for joints, long bones, and big muscles. Ito yung mga dapat nating iwasan. Okay? So, physical benefits of this therapeutic massage is, of course, it would greatly help for musculoskeletal problems. It would increase skin health. Yan. Kaya kapag nagpapamassage tayo, nakaka-increase din siya ng ating ano to, ng health for our integumentary system. Okay? It would also increase our immunity. Okay? For injuries, better range of motion. It lessens discomfort in pregnancy. It also facilitates proper breathing, reduces blood pressure, relieves stress, relieves muscle tension, and for headache. Kaya nga, di ba, kadalasan anong ginagawa natin? Nasa mentality na rin natin na kapag stress ka, anong usually ginagawa? Di ba, nagpapamassage ka, ganyan. Tapos, ang ginagawa din natin, nangawit tayo, okay? What do we usually do? Di ba, parang hinahawak-hawakan natin and we do self-massage. So, parang unconsciously, hindi mo alam na yun pala ay therapeutic massage na ang tawag doon. Okay? Mental benefit is that it actually foster peace of mind. It reduces anxiety. It keeps you calm and yun nga, sabi ko kanina, it relieves stress. Okay? So, ito yung mga yun. We have varied techniques. We have effleurage, okay? We have petrisage, friction, tapoma, and vibration. So, for effleurage, mga stroking techniques lang ito, begins and ends in massage, okay? And distributes the oil evenly and you're using your palm. So, parang yung effleurage, ni-spread mo lang sa body mo, okay? Or sa body ng gusto mong i-massage. Charot. For the petrisage, sabi ko nga kanina, ano yung mga types nun? Ay, We kawawa have naman si Jock. We have parang nag-i-imagine na si Kuya Jax. Ano ba yan, Jack? Yung totoo. Masama bang tumawa? Natawa lang ako. Diyos ko, Lord, cornered. Ayan. So, take note, petrisage, yan. This is used for deep muscles like the hip and the thighs. Yan. Friction, you're using the balls of your thumbs, okay? And this breaks down the build-up of knots and nodules. Yan. Yung ginagamitan ng balls ng thumbs natin, yan. Yung friction. 'Di ba? Usually, kapag may masakit, for example, dito sa wrist mo, for example, 'di ba? Tapos parang ang ginagawa mo is, wait lang pa, ganito siya. Parang ganon, ginaganon-ganon nyo siya. So, that's friction. Yung effleurage, spread mo lang na ganon. Yan. Petrisage, yung ganon. Okay? Or, ano yung tawag doon? Kneading. Friction, ganon. Yan. Tapoma, yung ganon. Using the edge of your palm. Ganon. Okay. And vibration, paano yung vibration? Sige nga, demo mo nga kuya. Paano ang vibration? Patay ka. Ano? Nakamute ka ata. Ay, sorry. Di ba yung ginagamitan ng machine para mag-vibrate? Ang sumad mo din ah. Iba pang iniisip mo eh. Malay ko ba? Paano ba?
No idea. Sorry. Wala akong idea dyan. Ikaw, Ma'am Jess, any Hindi, ano, idea? gagalanin mo yung kamay. Ano? Vibration nga eh. Ano? Hmm? Hindi ko alam. Sige. Yung vibration, ganito po yun. Wait lang. Di ba ito yung, for example, yung back nung pasyente. Ito yung kamay mo, okay? Andito yung back niya ha. Ito yung isang kamay mo, tas nakapatong yung isa. Tapos gaganon mo siya. Oh, di tama. Kulang lang ako ng isang kamay. Diba? Kasi Oo. kung makatingin kanina, question mark na question. Ano po yung sasabi ng tao to? Parang ganun yung itsura niya. Ayun. Tama naman pala ako. Kulang lang ako ng isa Oo. pang hand. Para mas enhance din Ganun. yung pagbigay mo ng pressure dun sa pasyente. Kailangan two hands yung gamitin. Or kung kaya naman nung isa mo, why not? Nung isang kamay mo, why not? 'Di ba? Kung very strong naman and um, ano na to? Or kung masyadong mabigat yung two hands mo, para sa pasyente. Depende rin kasi yun sa build ng pasyente. Pero usually, two hands ang ginagamit for the vibration para mas maganda yung pressure na mai-administer natin sa pasyente. Okay? So, this is an example of what? A massage. Hindi, joke lang. of, of what? What type of massage? Or what technique? Di ba yun yung Pet mag-eating? massage. Eto. Yung tinuturo. Yes. Pet massage. Petrissage. Yan. Okay. Yan. For the types of massage therapy, we have the reflexology, wherein we apply certain pressure on the foot. And reflexology is very common sa mga Asian countries, di ba? Lalong-lalo na sa China. So, ito, yung foot reflexology chart. Yan. So, ewan ko kung totoo talaga ito, pero um, di ba meron tayong mga reflexology centers na ang ginagawa nila, talagang nag-apply sila ng pressure on a certain body part. Lalong-lalo na ano to, sa paa, kasi andito daw yung pinakamaraming mga points ng ano natin, ng katawan natin. So, kapag pinrest nila, for example, dito sa big toe, tapos may pain, there is an affectation sa kanilang pituitary gland, mga ganyan. So, dito naman sa kamay, kapag daw po, ano na to? Dito, di ba? Kapag daw nag-apply tayo ng pressure dito sa ating thumb, tapos may pain dito, yung sabi nila, meron daw cardiac abnormality. Yan. Try nyo nga. Kung may pain, meron daw cardiac abnormality. Sabi ng mga reflexologists. Okay. And, yan. For the massage, meron tayong mga prenatal massage. Yan. Okay. So, potential benefits of prenatal massage. This regulates the hormone, reduces the swelling, improves the nerve pain, back pain, joint pain, and has a better sleep for the mothers. Meron din tayong sports massage. Syempre, ginagamit for athletes, and the purpose is not relaxation but to prevent injury and improve performance. Yan. So, for sports massage, yung pinaka-main point nito is really to prevent the occurrence of injury. Yan, mga different benefits to reduce muscle tension, increase ROM, enhance athletic performance, improve soft tissue function, and decrease muscle stiffness and fatigue. Stone massage, yan. Syempre, gumagamit tayo ng mga heated stone, okay, on the certain points, lalong-lalo na sa may back area. Kasi yung back area natin, ito talaga daw yung pinaka-stressful na area. Kaya ito usually nakakatanggap ng different technique massage. Okay? Shiatsu. Yan. This is a Japanese body workout wherein each point is 2 to 8 seconds and localize finger pressure using rhythm. Ayan.
So, yan yung mga Japanese shiatsu for anxiety and stress. So, meron silang sinasabi na yan, kapag daw mag-apply ka ng mga pressure on a certain body part, mas marirelieve daw. For example, di ba sabi ko kanina, dun sa reflexology, dito sa kamay, kapag may pain na nararamdaman, dito sa may thumb area, merong cardiac problem. So, dito naman sa Japanese shiatsu, ang belief nila, kapag nag-apply ka ng pressure on a certain body part, it would actually reduce the presence of anxiety or stress. Yan. Yung mga different points na yan. So, this Japanese shiatsu is used for anxiety reduction. Okay? Thigh massage, yan, very common ito, wherein it uses gentle pressure and stretches, okay? This is more energizing massage compared to the others. Yan. Deep tissue massage, yan, targets the deep layers of the muscle and tissue, and this is used for tight and painful muscles. Yan, mga deep tissue massage. Parang gusto ko tuloy, parang ang sarap magpa-massage tuloy bukas, Oo no? nga eh. Totoo din. Ano, for Swedish massage. Actually, di ko pa na-try ngayon, ngayong may COVID situation. Ano na bang setup? Hindi ko din Hindi ko alam. rin Hindi alam ko pa eh. siya trinay. Di ba? Swedish massage. This is a most common type of massage. Commonly, ang ginagawa dito sa Swedish, yung may, tapoma. Yan. Tapos, what to know about the Swedish massage? It stimulates circulation, releases tight muscles, relieves pain, and more. Aromatherapy, syempre, it uses mga oils, 'di ba? Kasi yung aroma, meron siyang healing effect para makapag-provide ng proper breathing pattern sa pasyente, or it actually facilitates the healing process na meron sa pasyente. Like, ano yung mga examples neto? Yan, di ba? Mga may aromatherapy. Back massage, syempre, it focuses only on the Front. on the front, di ba? Di, syempre likod, Wala likod. lang. Yeah, okay. So, yan. Di ba nakakaano? Parang gusto ko talaga magpa-massage. Yan, Eto, for deep nagsa-search na ako sa muscle. Facebook. Yan. Yan. Ito yung mga reflexology. Yan. So, ang gumagawa lang nito is yung mga mga trained individuals talaga. And in the NCLEX examination, ginagawa ba natin yung mga reflexology ganyan? So, hindi kasi very risky kasi may mga points na baka ma-hit natin that would actually affect the patient's condition. And usually, ang ginagamit lang talaga natin is tapoma, effleurage, vibration, ano pa ba? Yung na-mention ko kanina, tapoma, effleurage, petrisage, vibration, and ano yung isa? May isa pa, di ba? Yan. Usually, sa mga deep muscles, yung affectation nito. Okay? To relieve stress, to promote proper circulation, mga ganun. Okay? So, kung wala na po kayong question, so, eto na-mention ko na siya nung first na session natin, BMI of 20 to 25, that's the optimal BMI. BMI of below 20 is underweight. Below 20, due to disease. Above 25, that's considered already as overweight. BMI of 30 is considered as obese. And over 40 is morbidly obese. Yan, morbidly obese na siya. So, how are you going to compute again for the BMI? Paano nga po siya ulit i-compute? Kung maalala pa ninyo yung discussion natin about this. Bigay ko na lang kung anong kailangan. Height, weight. Height in Height in feet.
Height in. Pitata. Okay, so our formula is kilograms. Okay, I mean weight in kilograms divided by height in meters squared. Meters. Meters squared. Weight in kilograms divided by height in meters squared. So, in case centimeters or inches ang naibigay, convert nyo lang. Okay? So, yun. So, let's proceed to nutrition and diet. We have, kung maalala pa ninyo, we have the macronutrients, we have the micronutrients, we have the water-soluble, ano pa yung mga different types of nutrients natin. Kung maalala pa po ninyo, ano, Kaya mo to. micro, ano pa? Ikaw na lang, Jack. Hindi ko alam. Mas lalo hindi ko maalala yan. Parang, parang natutulungan ko yung nutrition class ko nun. Okay, so for macro, syempre, ito yung mga big, di ba? Kaya nga siya macro eh. And this includes the carbohydrates, protein, ganyan. So, for carbohydrates, it provides energy and ang pinaka-distinct lang na caloric deficiency for this is marasmus, wherein there is loss of weight, skin turgor, old man look, and distended abdomen, and hypotonia. Okay? So, next type of macronutrient is, ito pala, nursing consideration for carbohydrates. We have, kapag high, no, it would actually be useful for patients na may bipolar, manic phase. This is associated in obesity and associated in colon and breast cancer and for marasmus. Okay? Kapag low naman ang carbohydrate content, syempre, nagkakaroon ng diarrhea, ganyan, gas distension, and DM. Next is fat or yung low. So, this provides essential fatty acids and energy. So, ito yung ADEC, okay? Yung ating fat-soluble vitamins, ADEC. And this also protects the vital body tissues and insulates the body. Okay? Nursing considerations for fats, okay? For high yung fat content, dumping syndrome. What is dumping syndrome? Kung maalala pa po ninyo. Pupo ng pupo. Dumping syndrome, okay? Bukod sa pupo ng pupo, suka ng suka, ganyan siya. And yung feeling niya na sobrang tired siya after a meal. And ano yung pinaka-cause nitong dumping syndrome na to? This is caused by rapid gastric emptying. Okay? And take note that rapid gastric emptying is a condition in which food moves too quickly, okay, from our stomach to the duodenum. Kaya ang tendency, after kumain nung isang pasyente, kapag meron siyang dumping syndrome, ilalabas niya yan agad. Okay? So, hindi niya ma-absorb yung mga nutrients, okay? Kaya usually, kailangan ito sa mga pasyenteng may dumping syndrome. Okay? Patients with ulcer and when taking ADEC. Okay? Next is protein or yung grow. And this is very important for the growth and repair of tissues. And of course, to maintain fluid and acid-base balances. Okay? Protein deficiency natin, na very distinct is the kwashiorkor, which is characterized by lethargy, inadequate growth, loss of muscular tissue, and this increases susceptibility to infection or edema. Okay, so ito po siya. Kwashiorkor, ito yung ating protein or carbohydrate deficiency. Protein. Okay. Protein. Protein. Okay, and for marasmus, this is a carbohydrate deficiency, di ba? Ang pinaka-distinct dito sa marasmus is yung old man's face na sinasabi. Okay? Yan siya. Next, ano to? Now it's your turn. What are the different micronutrients? Ayan na. Ano yung mga different micronutrients natin? Ay, ng isang, letter.
Naglaro na naman. Micronutrients. Kuya Jocks, do you have any idea? Maalala mo pa? Micro. Hindi talaga ako nakikinig ng nutrition namin, eh. Teka. Ako din eh. Di ba yan yung ano? Yung mga vitamins and minerals? Mm, Charing, may tama. vitamins na nga dito. Kasama yun. Kasama yun sa Ah, micronutrients. Yung, shit. di ba, meron tayong, dun sa vitamins and minerals, this is categorized into two. We have the fat soluble and we have the, ano yung isa? Water soluble. Mm-mm. Okay? So, let's start with the fat soluble. Ay, yan. With the water soluble na lang muna tayo. Ano yung very common ngayon na bentang-benta sa masa Vitamin at C. sa yes, okay? Water-soluble vitamin, example nun ay vitamin C, ascorbic acid, and take note that this is required for iron absorption. Kaya nga, um, kapag ano na to, nagtitake ng iron supplement yung mga pasyente, this is best taken kapag kasama niya ang vitamin C kasi mas better ang absorption niya. Okay? And this also used as an antioxidant wherein it prevents cell damage. Okay? And kaya naka-common ngayon kasi it also increases the immunity. Yan. So, ano yung mga source sa food? We have the citrus fruits, guava, that is very, that fruit is very high in vitamin C. Mga strawberries, yan, matataas yung vitamin C content yan. Ano pa, mga tomatoes, broccoli, cabbage, and mga potatoes. Ano naman yung deficiency ng vitamin C? We have, starts with letter S. Alam ko yan. Starts with letter S. Teka, alam ko to. Sige. Scurvy. Yes, galing. Mo? So we have Kaya the ko yun. deficiency in vitamin C is the scurvy. Okay? Isa pa, merong inadequate supply or inadequate content ng vitamin C sa ating katawan, there is actually a poor wound healing. Okay? Manghihina rin tayo. There is a weak immune system or immune response. And nagkakaroon ng pinpoint hemorrhages and bleeding gums. Okay? Kaya minsan, makikita nyo sa mga toothpaste, may nakalagay with vitamin C content. Tingnan nyo dun sa sa ingredients niya or sa content mismo ng toothpaste, may makita kayo dun na vitamin C content. Pero, alam ko not all paste, nilalagay nila yung mga content eh. Pero, may vitamin C content kasi, nakakapag strengthen to um, ng gums din natin. How about toxicity? Okay? So, dito, kapag sobra din naman sa vitamin C, which accounts to a total of more than 2 grams, this can cause diarrhea and can cause kidney stone formation. Kaya nga, nagkakaroon ng mga renal calculi kasi sobra na rin yung vitamin C content dun sa dun sa system ng pasyente. Okay? Next, water-soluble is vitamin B1 or thiamine. And this is very important in muscle nerve function. Okay? Vitamin B1 is thiamine for muscle nerve function. Ano naman ang deficiency na to? Anong condition? Starts with letter B. Wait lang. Kaya ko to. Teka, para saan ulit yung thiamine? Sorry. Muscle nerve function. Tapos, Starts with letter B. deficiency starts with letter B.
Starts with letter B. Oh my gosh, wait lang. Kaya to ng brain cells ko. Brain cells, Uy, Jax, ikaw, meron ka ba idea? Ako yung hula ng hula. Wala nga eh. Wait, second letter. Can I buy a vowel, please? B. Vowel nga eh. E. Consonant yan eh. O, di alam mo. Google ko na eh. Ang apple mo. Yun yung susunod na letter. Mm. I'm blank. Nauulit-ulit siya. Alam ko to eh. Feeling ko alam mo nga ito eh. Very, very. Yung? Ayan, nalimutan na. Vitamin B, very, very. Ano ba, Jess? Anong spelling nun? Nakalagay dito, B-E-R-I, B-E-R-I. Ah, talaga? Uh-huh. Vitamin B, very, very. Ano ba? Nalimutan na lahat. Limot na lahat, Jess. Hindi ka nag-iisa. Maski naman ako eh. Paano? Hindi ko din to nagagamit sa area. Ano na? True. Basta nagbibigay ako ng vitamin B. Para sa nerves po yan. Yun lang ang alam ko sabihin. Para sa nerves po yan. Is it? Hindi ko nga din alam kung naiintindihan nila yung sinabi ko na para sa nerves po yan. Yung may mga matanong kasi na ganyan eh. Totoo yan. Para sa minsan tuloy tinatamad akong magtingin. Minsan tinatamad akong magtingin sa sa memes. Nag-iimbento na lang ako pag pumasok ako sa pasyente. Wala nang Pag health alam teaching kong may eh. heart condition, so lahat para sa heart. Safe answer, safe answer. Sorry, nakamute po pala ako. Hindi na kami pala sa akala ko may ginagawa. Kaya nagkwento na lang ako. Ang dami ko sinasabi, tapos sabi ko, ba't salita pa rin ang salita sila? Just nakamute pa din ako. Yan tayo eh. Kung baka may Yung ginagawa pamangkin ko kasi umakyat ng hagdan, nandito kasi ako sa may terrace namin. Oo nga naman. Yung 1-year-old, umakyat siya sa hagdan. Nakakaloka. Makatakot eh. Kaya kailangan talaga bantayan yan. Oo, ay nako. Kasi kanina pa niya gustong magpakarga sa akin. Sabi ko, tita will work muna ha, sabi ko. Ayun, sige. So, tama ka, berry is the deficiency for vitamin B1. Vitamin B2. Oh my gosh. Ano ang vitamin B2? Beginning letter. R. Ribo. Charot. Tama ba? Tama ba? Oh my God. Riboflavin. Charot. Yes, riboflavin. B2 is riboflavin. Ayan. B3 naman is beginning letter. Matatandaan ko N. Niacin. Oo. Galing, Ito, ano yung deficiency sa niacin? Yun lang. Deficiency. Beginning letter ulit. Matatandaan ko yan. Letter A and L. Ay, letter A and letter P. A and P. Hindi ko pala alam. A and
Letter A, Ay, it's magkadugtong yun. hindi. Magkaibang yun. Oo. Ano kaya yung niacin? Albinism, charay. Nag-invento. Ariboflavinosis. Yun yung may Ah, mouth alam sore. yun. Ito yung B2, tama? Ha? Ay, ano ulit? Deficiency ng B2? B2 ba yun? Yung ariboflavinosis. Ah. Deficiency ng vitamin B3. B3. Mm. Aribo. Niacin. Flavinosis. Mouth sore. Okay. How Check. about vitamin B6? Ano yun? Beginning letter ulit. P. Ha? P. Letter P. Oh? P. P. Eh? Poly. Charot, hindi ko na alam. Hindi ko na alam to. What's the... Letter P. hindi ko na alam. Next is letter Y. Ito, pyridoxine. Oo, pyridoxine. So, pyridoxine is supplemented in anti-TB therapy. Kaya yung mga yung mga may tuberculosis na pasyente natin, kung mapapansin ninyo, aside from their usual medications, meron pa silang vitamin B6 na iniinom. Oo nga. Ayan, oo. So, anong use nun? It would actually aid in better absorption. Kaya, binibigay din siya. And nursing consideration lang in giving vitamin B6, okay? So take note for patient who is receiving INH to prevent ang pinaka purpose nito is to prevent peripheral neuritis. Ayan. Kaya pala. So, for vitamin B9, ito yung very common and this is given among patients who are pregnant. Ano yun? Starts with letter F. Folic acid. Yes, folic acid. Jax? Out of ilan? Ayan. So, folic acid. And this actually aids in metabolism of the DNA and RNA. Usually, mga sources nito, mga green leafy vegetables, di ba? Like, meron din mga asparagus, organ meats, ano pa, mga grapefruits and oranges. Meron dun sa term nila sa US, they have the wheat germ daw ang tawag doon. Tapos mga yeast, ganyan mga egg, yun yung sources ng folic acid. Okay? How about for vitamin B12? Wait lang. Doon pala sa vitamin B9, if there is a deficiency, ano ang pwedeng mangyari dun sa bata? There would actually birth defects, and for the mother, okay, or sa patient na deficient ang kanyang folic acid or ang kanyang vitamin B9, nagkakaroon ng megaloblastic anemia. Ayun. Kasi, bakit nga ba binibigay natin itong folic acid? Kasi this will help in the maturation of the red blood cell. Ayan. Okay? Next is vitamin B12. Starts with letter C. Starts with letter C.
C. Uh, C. Starts with Wala. it's Sai. Sai? Cyanocobalamin. Charot. Oo. Cyanocobalamin. O sige, so without looking at your notes, vitamin Wait. B3. Charing. Tayo joke. B3 ba yung Vitamin una? B3, niacin. Niacin. Kasi Vitamin B12, ano na eh? vitamin B12. Yun yung last, no? Cyanocobalamin. Oo, cyanocobalamin. And this is very important in folate metabolism and nerve function. And ito, yung cyanocobalamin, ang distinct naman po dito, this is not absorbed in pernicious anemia. So, kapag may pasyente na may pernicious anemia, hindi tayo nagbibigay ng cyanocobalamin kasi hindi siya ma-absorb ng kanyang system. Okay? Vitamin B9, Ay! Wait lang, nagsusulat ako. Kaya ko to. vitamin B9 is Oh, crap. Natatandaan ko kung anong posisyon niya sa notes ko. Wait lang, kaya ko to. Folic acid! folic acid, oo. For folic acid is folacin. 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 What is vitamin B1 again? Thiamine. Deficiency. Scurvy. Charot. Tama ba? No. Scurvy is sa C. vitamin C. C. Berry. Yes, very. Vitamin B2, Oh, crap. riboflavin. Riboflavin. Ah. Ano yung pangalan mo? Vitamin B6, Kaya ko to. Wait lang. 9 basic. yung kasama ng anti-TB therapy. Supplement siya for anti-TB. Pyrazinamide? Pyridoxine? Kasi gamot yun eh. Pyridoxine. Oo. Pyridoxine. Ayun. Pyridoxine? Ano ba, James? Pyridoxine. Ayan. Okay. Okay. Gamot. How about, hindi pa tayo na-discuss kanina. Yung fat-soluble naman. Ano yung mga fat-soluble vitamins natin na na-mention ko kanina? Addict. Yes, addict. Vitamin A or? Ayun lang. Wait lang. Kaya natin to. Sige. Vitamin A or? Oh my God. Beginning letter. R. Shit, hindi ko alam to. Jax, walang googling. Daya mo nag-google ki. Hindi naman ako sumasagot Ayan lang kita. Ba't hindi ka sumasagot? Ang daya naman. Review nga eh. Ayaw sumasagot eh. Retinol. Oh, try mo? Kaya ayoko nang sumagot kasi madaya na nga sa akin, di ba? Ayoko maging Oh, unfair. wag ka nagdadaya. Ayoko maging unfair sa'yo Wala kaya nga hindi ako sumasagot. Ayoko maging unfair sa'yo. Wala lang. Wag Google. Wala naka-open na eh. Sorry naman. Hindi mo matatandaan yan. Vitamin A for retinol. Okay, so ano ang deficiency natin sa vitamin A? May beginning letter ba to? Yes, X. X?
X. X. Nakakaloka sa ex. Isipin mo si X. Oo. Isipin mo si X. Nag-google ka na naman eh. Daya naman ito eh. Ano ba meron sa ex mo? Ba't Ay, X naisip ko? ko nga eh. X mo? Ba't X ko? Eh, sabi mo, isipin ko si ex. Ay, akala ko ex mo. X mo? Ba't ako? Samin eh, ano, bobo? Ganon? Wala namang ganong deficiency, te. Ikaw magsabi, wala akong sinasabing eh. Ano? Hindi, wala. I'm blank. Blank ako sa ex. Sige, ikaw na Kuya Jax, nag-Google ka eh. Ha? Ano ba yan? Xerophthalmia? Yes, Basta alam ko serophthalmia. lang sa eyes, pero hindi ko alam kung ano yun. Paano mo i-spell? So, ang nursing spelling, sige, spelling is XXX. Charot. Ay, X. kaloka. Ako naman, gullible, sinulat ko talaga. Napaka-gullible eh. Napaka-gullible. Sorry na. Seraph. E-R-O. Okay. Yan, Seraph. Ah. X-E-R-O-P, tapos Thalmia. T-H-A-L-M-I-A. Ano ba yan? Alam ko sa eyes, pero hindi ko talaga alam to. Okay, anyway. Ayun. So, ang toxicity naman nito, nagkakaroon ng fetal malformations, hair loss, kapag sobrang vitamin A, skin changes. Kaya ang pinaka-nursing consideration natin dito, if you're administering vitamin A, yung sakto lang, okay? And anong age na binibigay ito? Yun pa pala, isang kailangan i-master natin is yung immunization schedule. Ay, Yun. shit. Yes, isa pa yun na kailangan i-master. Kasi may mga questions na lumalabas with regards to the immunization and vaccines. So, nursing consideration when we are giving vitamin A, this should not be given in an excessive amount, okay, among small children because it might cause discoloration of the skin. Yan. Nakano siyang discoloration. Next is, ito, yung mga sources pala ng vitamin A, yung mga dairy product, liver, ganyan. Green, yellow, and orange fruits and vegetables. Next, fat-soluble is vitamin D. Or, starts with letter E. E. Hala, hindi ko alam to. Okay? Ergo calciferol. Ergo calciferol. And take note that calcium, okay, will not be absorbed without vitamin D. Okay? So, yon. Isa pang purpose or function ng vitamin D is for bone mineralization. Okay? Usual sources nito, mga dairy products, eggs, yolks, and fatty fish. Deficiency among children, kasi iba ang tawag kapag children, iba rin kapag adult. Deficiency in children is called as Yung artista. Ang daya nag-search na naman siya. Ano ito? yung artista. Yung artista, yun yung clue. Anong artista? Action star to, alam ko yun dati. Tapos may deficiency siya nito? Kapanghalan niya eh. Ay, ganun. Anong beginning letter? R. R. Totoo ba? Oh, Pinoy action star to. Tubig Padilla? Hindi, isa pa. Isa pang R na action star. Nakakainis sa action star, ha? Totoo naman! Alam mo, imbis na nag-iisip sana ako ngayon na parang, sige, mag-uumpisa sa letter R. Mag-uumpisa sa letter R. Sa vitamin D. Imbis na yun yung iniisip ko, ang iniisip ko tuloy action star. Ano ba? Partner ni Beth Tamayo dati. Oh. Hindi ko alam. Ba yan? Blanco ako. Sige, sirit na. Ano? Si Ronnie. Ricket! Oo.
Diba? Deficiency Oo. ng vitamin D, For rickets and spelling. children, yeah, for children is rickets, and for adults is osteomalacia or osteomalacia. Ganyan. Okay. And, Got it. yun. Toxicity naman, kapag sobrang daming vitamin D, nagkakaroon actually ng growth retardation, damage sa kidney, and calcium deposits in the soft tissue. So, nursing considerations for vitamin D. So, this should be received by those who are taking calcium supplements for better absorption. Okay? And additionally, for breastfed infant, okay, must be exposed to mild sunlight, okay, para magkaroon sila ng adequate vitamin D. Ayun. Okay, yun lang po yung consideration. How about for vitamin E? Saan nga ba ginagamit ang vitamin E? Beginning letter! Sa skin yung T. vitamin. T. Ang tandaan nyo dito, saka nag-stick yung Myra Myra E, E. oo. Myra E, di ba? Starts with letter E. Ay, yung Starts parang, with letter T. yung generic name ng Sorry. di ba? Generic name ng Myra E. Oo, yun yun. Shit, ano na yan? Alala ko kasi ito kasi dati piniprek ko yung vitamin E tapos ilalagay sa mukha, di ba? Di ba? Kasi nga, siya, it actually prevents cell damage, tapos antioxidant siya. Wala, hindi ko alam tong fat-soluble Ano vitamin. na to? Starts with letter T. I-google ko na to. Sige. Talo. Next letter O. To. To. Next letter C. To, tok. To, si... Sino? Hindi, wait ah. Gutom ka na. Kaka-intermittent fasting yan. Kaya gutom yan. It's tocopherol. Tocopherol. Oo, tocopherol. Ayun. Nakakaganda ng skin ko and prevents premature aging. Kaya kung gusto mo daw na mas magmukhang bata, ganyan. Mag-vitamin E ka na. Yan. And this is also given among patients with dementia. Ganun. Kasi meron din siyang, kasi di ba ang nangyari sa mga pasyente may dementia, nagkakaroon na ng damage sa kanilang mga cells. So, nakakalimutan na yung mga iba't ibang bagay. So, vitamin E or tocopherol would actually help would help their cells para maiwasan yung further damage pa or mas lalo pa siyang masira. Ayan. So, toxicity, actually wala masyado when it comes to vitamin E. And deficiency lang niya, nagkakaroon ng red blood cell destruction and nerve destruction. And last, fat-soluble vitamins is vitamin K or starts with letter M. Again. Starts with letter M, no? M. Fuck, ano na to? Next letter. E. E. May. Meme. N ang next. Next N. N. Men. Ay, kaya ko to. Kapag kumukuha ako nito, ano nga ba yung brand nito? Shit, nandun yun eh. Wait lang, kaya ko to.
Ayoko na, hindi ko kaya. Next letter A. Jax, ikaw na lang. Meron din kasi tayong different types ng vitamin K. May K3, ganyan. Siguro ang pinaka-familiar sa'yo is yung letter P. Oh, yung phyto something. Yeah, phytonadione. Oh. Yung K3, yun yung, ano to? Yun yung isang type ng vitamin K. And this is also the menadione. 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 And ano yung pinaka-main function ng vitamin K? This is mainly functional for Something with the blood. blood clotting. For blood clotting. Okay? So, yun. And sources na mga green vegetables and mga intestinal synthesis. Nursing considerations for vitamin K, commonly given to neonate to prevent bleeding, di ba? Kaya tayo nagbibigay agad neto. And bakit natin binibigay ito? Kasi take note, yung mga neonates, di ba, mga anak nila, they have sterile intestine. Ayan. So, saan siya ina-administer? Vastus lateralis. Charot, nag-invento. Vitamin K is given sa legs. Sa legs. Sa legs. Sa legs ba, di ba? Sa legs. Lateralis. IM, yes. Ayun. Na-master nyo na rin po ba yon yung different routes? Sort of. Kinda. Ayan. Okay, so next na po tayo, mga minerals. What are the different minerals that we have? Important din ba itong mga to? Yung mga ano ba to? Sodium, potassium. Tama ba? Yun ba yun? Yes, mga electrolytes. Sodium, potassium. Sige, let's start with potassium. Ayan, paborito ni Jessica yan. Ayan, potassium. Ay. Bakit? Kasi hindi ako kumakain ng saging. Okay. Hindi talaga. Nasusuka ako sa saging. Ay, ganon. Kaya sabi niya, favorite ko. Ayoko yung amoy niya, promise. Sarap-sarap ng saging. Ayaw ng saging. Wala talaga. Duwali. So, take note lang po na ang potassium is given with furosemide. Yan. So, pinaka-main function nito is for fluid balance and serve as, parang additional function siya for our nerve and muscle. Yan. Next is iron. Iron, nursing considerations for iron, we have 4. Okay, take this 4. First, this must be cells. Okay. Given per orem, ang maging characteristics ng stool, nagiging black. Black stool. Okay. If the medication is liquid, okay, anong gagamitin natin? We will use straw. Okay. And if the iron medication is injectable, okay, or mga for injection, iron for injection, nursing consideration is don't massage. Okay, so let's repeat it again. What are the different nursing considerations for iron? First is don't look at notes. Jax, volunteer. okay. Pag I am binigay, don't massage. Okay. Syrup, gumamit ng straw. Yung stool, naging black. Per orem, okay. Pag per orem. Tapos, kapag per orem. And? ano na yung isa? Gusto ko lang tumingin eh. Yung parang yung pinakaunong sinulat ko. Teka. Hindi talaga pwede sumilip. Hindi, huwag mo titignan yung notes mo. Visit!
Um, Between meals. Sinabi mo na ba yun? di pa. Hindi pa niya Ayun nasabi. na pala yun. Must be given between meals. Okay. So, deficiency in iron is Beginning letter. A. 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 Ah. Anemia? Anemia. Si Aida, yes. Aida. Diba? Iron deficiency anemia. Okay. Next is calcium. Pag Aida So, sinasabi mo, iba na iisip ko. sino yun? Sino yun? Hindi kasi yung mga Becky, ang tawag nila sa AIDS, Aida eh. Ay, Mm, Kaya yun ba? oo, eh may mga Becky akong friends. So, pag sinasabi nila Aida, AIDS yung naiisip ko. Ayan, si Mars may Aida yan. Yun yung kinategi Ay, box oo, niya. oo, oo. Ganun, di ba? Oo, Pag oo, sinabi mo naalala Aida, ko nga. wala, Ganyan oo. sila. Oo. May idea. Visit? Ba yan? Kaya iba yung naisip ko na sinabi mo Aida. Ay, iron deficiency anemia pala. Okay. Next na po tayo, calcium. So, calcium constitutes a total of 99%, okay, of calcium is in the bone. Yan. Kaya, very important na meron tayong mga sources. Milk, ganyan, di ba? Mga seafood, nuts, whole grains, yogurt, low-fat milk, and dairy products, yung mga sources niya. So, this is a main component of renal calculi. And if increased, calcitonin is given. Kapag mataas ang calcium level, calcitonin is given. Ay, And oo. calcitonin and calcium is very important for our bone and tooth formation. Important din siya for muscle function and nerve transmission. Ayun. And last mineral is sodium. So take note of this. Water goes to where sodium is, 'di ba? Water goes to where sodium is. Take note of that. Uh-huh. And this is very important for fluid balance and for nerve pulse transmission. Ayan. So, anong usually na occurrences kapag merong deficient sodium sa isang pasyente? Nagkakaroon ng Oh my gosh. Kapag deficient kapag sa ano, sodium, kapag deficient sa sodium, ang tandaan ninyo dito during dialysis, kapag may nagda-dialysis na pasyente, one of the side effect is nagkakaroon ng cramping. oo. Okay? Nagkakaroon ng cramping. Bakit? Kasi nagkakaroon na ng reduction sa kanyang sodium. Kumbaga, nahuhugot na siya. Okay? Kaya management for that is to give, ano na to, yung Oresol. 'Di ba? Kasi meron siyang sodium content. Ayun. So, ano pang deficiency natin for sodium? There's also a reduced appetite and weakness. Pero very distinct dito yung muscle cramps. And for toxicity naman, 'di ba? Kapag sobrang taas din ng sodium, nagkakaroon ng Edema. okay, aside from that, merong high blood pressure. Ayun. Okay, so we're done with the different minerals, water, and fat-soluble vitamins, as well as with the macronutrients, which includes macronutrients natin. Ano yung mga kasama doon? We have three. First is, Ano ulit? Sorry. for for the macronutrients, we have three. Ano yung mga yon? yung Ay, yung kanina. protein, Carbohydrates, Yes. protein, and And, fats. okay. And for our micronutrients, we have Vitamin B3. vitamins and minerals. Ay, Okay? vitamins and When minerals we talk pala. about micronutrients, we are talking about vitamins and minerals. For vitamins, okay, we have for vitamins, we have water soluble and fat At soluble. soluble. For fat soluble, ano po yung mga yon? Addict. Okay, ADK. Alex. A is for
Other name for vitamin A? Nalimot agad. Beginning letter, matatandaan ko to. R. Retinol. Oh. D. Other Mm, name for vitamin D? beginning letter ulit, matatandaan ko siya Letter letter. E. Calciferol. Oo. Vitamin E? Beginning letter. Huy, saks naninilip ng notes. Nakakairita. T. Huwag kang tumingin sa akin. Kita-kita. Huwag kang tumingin sa akin. Ang epal mo. Hindi Letter ba to? T. Letter T. Ta, tal, tako, ta, ah! Ta, ta ba yun? Ay hindi. To. Tos, tosino. Tos, tosi, ay nalimutan ko na. Toko. To, ko, na, na, Toko. tocopherol, Oo, tocopherol, tocoferol. And vitamin K is letter P. pa, joke. Hindi ko na alam. Ano nga? Pi. Saan na tayo? Letter K. Vitamin K. Ay! Mm. Ah, phyto something. Phytonadione and menadione. And Phytonadione. vitamin K is an antioxidant to coumadin. 'Di ba? Antioxidant siya to coumadin. And ano pang nursing consideration natin sa vitamin K? Bakit siya usually binibigay sa neonates? Because they have, ano yun? Sterile bowel. Sterile Intestine. intestine. Yes. And this will actually help prevent the occurrence of bleeding. Bleeding. Okay, yay! Ang galing-galing. Tapos Bigyan bukas ko na, daya. tapos bukas nakalimutan na, no? Ay, hindi. Review tayo Oo. bukas. Hindi ko mga Okay. kalimutan. Next is mga therapeutic diets. Naalala niyo pa po yung mga therapeutic Oh diets my God. natin? We Ano have to? the acid ash, alkaline ash, diet, brat Siyempre, hindi ko diet, alam yan. butterball, cleared liquid. Sige. So, dito sa therapeutic diets, homework nyo na lang to. Okay. Homework nyo na lang. Okay? Homework. Oo. Marami yun eh. Meron tayong Giordano diet, tayong halal, 'di ba? Oh my Halal God, may alam diet. pala ako. Keto diet. Ah, Yan. visit. Keto diet. Ay, That's more shit. Hindi on ko ano alam no. to. Wait, Ano wait. I'll pa? copy this. Vegan diet, yin diet. Yin diet is for mga patients after surgery, 'di ba? Binibigyan sila ng mga um lalo na yung mga tonsillectomy, 'di ba? Binibigyan sila ng jelly, yung mga jelly eyes, ganyan. So, yin diet is Chinese belief. Ayan. Sige, titingnan ko po kung ano yung ilalagay niyo sa homework ninyo. Okay. Homework niyo din po yung mga positions. Okay. Positions for clients with respiratory disorder, patients with cardio and hematologic. Homework din yun? Oo. Therapy. Para ano? Wait, ano positions para sa... Sige. So, first is for patients with respiratory disorder. Ayan. Iba-iba kasi yung position kapag ano eh. Pero part pa rin kasi ito ng funda. Concept pa rin to. Positions. So, first is positions for clients with respiratory disorder. Next is patients with cardio and hematologic disorder. Cardio. Yeah. Cardio and hematologic.
Next is positions for clients with GI, hepatobiliary, and pancreatic disorder. Mhm. GI, Pancreatic. hepato, and pancreatic. And number 4, positions for clients with fluid and electrolyte, acid-base imbalances, genitourinary disorders, Oh my shock God, and what? burns. Sige, isa pa. Isa Number pa. 4, patients with fluid electrolyte, Uh-uh. acid-base imbalances, Uh-uh. genitourinary disorders, mga and shock and burns. Mga genitourinary kasama diyan yung ano, kapag nag-renal biopsy yung pasyente, ano yung Oo. ano, mga ganyan. Okay? Next po, positions for clients with neurologic disorder. Neurologic. Neurologic disorder. Okay. And last is positions for clients with eye and ear disorder. Ano yung position kapag pre-op, post-op, mga ganyan. Or after ear surgery. Yan. Bullet types lang po ang gawin niyo. And then, i-upload nyo ha. Or i-send nyo na lang. Susend ko na lang, baka kopyahin Oo. mo. Wow! Send nyo na lang. Wow! Mapagbintang? Grabe to. Ayun. Tapos, ito din pong mga na ito, BUN, CREA, specific gravity, yung urinalysis, amylase, glucose, cholesterol, yan. Very important po dito na alamin ninyo yung purpose. Okay? And ito mga to. Paano kapag mataas yung BUN, mga ganyan. Anyway, isasend ko naman tong slide. So, if ever na nakalimutan nyo, pwede kayong bumalik. Yan, Oh, mga meron pa. Meron pa pala. yan. Sa CBC naman, yan, ito yung mga following components niya. Okay? Coagulation studies, yan. You can review this on your own naman na po. Okay. Kaya, mga electrolyte, yan. Liver function tests, yung ALT, AST, ALP, albumin, bilirubin, and ammonia. Okay? So, yun. Ang dami pa ng funda. So, hindi natin matatapos ngayon. Hindi, matatapos to ngayon. Okay. Kala ko pa naman. Ayan. Ay, wow. Kaya Ah, pala, tapos na actually. Charot. Tapos na actually. Charot. Ayun. So, etong CTP kasi madidiscuss, eto pahapyaw lang siya eh, pero part kasi siya ng ano, ng tubing. Ayun. Okay, so let's start with, okay pa po kayo or Okay let's have pa. a 5-minute break? I'm good if you guys are good. okay pa ako. Okay ka pa? Ako, iinom lang ako ng water. Sige lang, sige lang. Okay. Tapos ano, is okay lang po pag natapos natin to, start na natin yung maternal. Sige. Oo Introduction naman. ng repro. Sige, sige. Wait lang, inom lang ako ng water. Okay.
Uy, Jax! Oh, Sali daw si Jamie sa review. Wala naman siyang i-review. Gusto lang niya daw makinig. Natutuwa siya. Narinig niya kasi kanina. talaga. Sige lang. Oo. Sige Di pa lang ba daw. di pa ba siya Google Meet. Bali. Hello po? hello lang. Ayan. Okay, sige. Kat, Yes? magjo-join daw yung pero mananahimik lang siya. Natutuwa lang daw siya kasi narinig niya kanina nag-video call. Tapos, nagsasagot-sagot siya. So, feeling niya smart siya. Oh, sige. Sige lang. Sasali siya, pero sabi ko, mag-mute ka, hindi ka sasagot, hindi ka kasali. Sige. Ano, papasok ba siya? Masyadong matalino eh. Nasaan na siya? Nanggigigil ako eh. Subukan niya lagi. Binigay Ayun, ko naman sa sige, kanya. sige. Sina Nasa'yo naman yung ano, yung details, 'no? Send mo na lang. Sinend ko na lang sa kanya. Mm, sige. Nagtatalin-talinoan eh. Ginigigil ako eh. Baka man Actually, yun yung maganda sa ano, sa group review kasi, may interaction, 'di ba? mm. Yun actually yung Totoo gusto ng din. mga estudyante sa ano, eh, kahit ako din naman kung ako yung estudyante gusto ko talaga interactive para at least ma-refresh din ako, 'di ba, kung ano yung mga naaral ko na dati. Uy, parang 'di ba nakaka-boost din ng confidence
Alam ko pa hanggang ngayon, yung mga gano'n, 'di ba? Oo. Pero syempre, Pag hindi mo naalala, nakakasira ng feel ako confidence. eh. Hindi naman, don't lose, hope, 'di ba, 'pag gano'n na I mean, dapat ano, yun yung challenge sa'yo, eh, na kapag ayan, wait lang, Ayan na. pumapasok na siya. Ayan na, ayan na. Yun yung challenge Yan, na kapag hindi mo siya maalala, you should really strive harder magre-review. Dan mo, tuwang-tuwa siya eh. Kasi narinig niya Yan. tayong nagre-review, nag-video call kanina. Pero hindi ko sila marinig kasi hininaan ko yung volume, ginugulo ko. Ay, okay. Tapos Sige. nakikisagot siya. Tapos nung nag-break tayo, sabi niya, tin ako. Oo. Pero promise, hindi ako sasagot. Gusto lang niyang ano, Oh, pero sasagot siya ng siya lang. siya lang on her own. Tapos yun pala, Hi, mas marami ano, siya. anong name niya? Jamie. Jamie. Hi, Jamie. Hala. Pero mo, sabi ko wag ka sumagot eh. Oh, Masunurin niya. Joke lang. hindi nga sumagot, no? Hindi niya alam kung paano mag-unmute. Hindi niya alam paano mag-unmute. Mas matalino pa rin ako. Bibo-bibo din to eh. Dapat pasagutin din yan ng exam para malaman na. Magkaalaman. Pero bibo-bibo din to eh. Mag-aano, oo nga, dapat mag-join din siya dun para try niya din Ewan ko ba dito? mag-NCLEX na rin ba siya? Hindi. Parang ang plano yata nila mag-asawa kasi magka-Canada sila. O di NNAS, yung sa kanya. So, Oh, pero kailangan ba din ng NCLEX dun? NCLEX ba yun? Sa Yung NNAS. kanila? Kapag ka-Canada? Di ba parang NCLEX may pa ibang din. churfer? NCLEX pa din ba? NCLEX pa din pero yung ano to, yung application dun sa NNAS. NCLEX. Pero NS. Mm. Pero hindi credited. Kunyari, say, for example, like, you take yung NCLEX na US, ganyan. Mm. Tapos, you use Same it pa for din. Canada. Parang Australia Yun din. pa din. Yun pa din, pwede mo siyang magagamit mo rin siya. Kasi isa lang naman ang examination system ng Canada and US, eh. NCLEX pa din. Talaga? Yun lang kasi pag Canada, ang mahirap doon, matagalan sa assessment. Like yung mga kabatch ko kasi sa Canada sila eh. Alam mo, bago take ng NCLEX, ni-require muna sila ng ano to, ng NNAS na dapat meron silang schooling. Oo, Talaga. bago sila mag-take ng NCLEX. As compared sa US na basta mabigyan ka ng authorization to take examination tapos i-apply mo sa Pearson VUE, pwede ka Push na na. mag-take. Oo, Oo. push mo na, ganyan. Pero sa Canada kasi, yung NNAS mismo ang mag-dictate kung pwede ka na mag-exam. Kaya nga actually itong mga kabatch ko, may 1 year na sila na nasa Canada. Hindi pa rin sila nakakapag-take ng NCLEX kasi nga, kailangan i-assess pa muna ng Mas tedious. Parang ganyan din, diba dati yung sa Australia? Oo. Anywho, Kaya siya. Ewan ko, hindi ayun. niya alam kung paano niya kakalikutin yun. Hayaan mo siya. Mukhang Sige. problema siya ngayon kung paano niya kakalikutin. Ayan. So, for the nasogastric feeding, yan, for the insertion, lagi nyo lang isipin yung next. Yan. So, ano meaning ng next? Sige nga, kung ano na Siyempre, nag-i-insert ako. Ear Oo. sphenoid. Diba? No. So, measurement of, diba, if you're going to insert an NGT, measure the distance from the tip of the nose, don't forget, from the tip of the nose to the earlobe to the xiphoid process. So, that's the next process. Okay? And feeding bag must be 12 inches above the insertion site. Okay? And ask the patient to swallow to maintain the swallowing reflex.
So, for NGT, ano yung mga nursing consideration natin doon? Sige nga, Ma'am Jess. Share mo nga sa amin. Before NGT feeding, ano po yung chine-check natin? Check yung patency nung NGT. How to check for the patency? Pinaka-accurate ba? So mo yun, pinaka-accurate ba o yung... Yung ginagawa mo lang sa area. Standard. Alam ko yung standard kasi kailangan talaga ng x-ray. Ata. Oo. Tapos, yung pag-verify natin ng placement ng tube, two methods yon, 'di ba? First is yung asking the patient to, 'di ba, to hum or talk, ganyan. Tapos yung paano yun? isa is to Yung use introducer. yung 'di ba ba, yung using an irrigation syringe, 'di ba, yung malaki, to aspirate gastric contents. Yan. So, isa pa is using chest x-ray. So, ano yung mga nursing considerations natin before administering? First is to check for patency with the use of an irrigation or an irrigating syringe. Ano pa po? Position the patient. Positioning. Paano ang positioning for NGT feeding? Siyempre, alam na alam mo yan. Ginagawa mo sa area. Para ma-prevent ang aspiration. Aspiration. Semi-fowler. Nag-invento. 45 to 90 naman. 45 to 90 degrees. Huwag ka, meron kaming nurse na kasupay, nagpakain. Oh? Ala! Oo! Ano, kawawa naman. Hindi, naboljack siya. Oo, naboljack. Tatay pa yun ng Naboljack head siya. nurse ko. Oh my God. Naboljack siya. Huling-huli. To find. Siyempre, ang piniprevent natin dun yung aspiration. Kaya dapat proper positioning. Very important yun. Ayun. So, eto, 'di ba? So, check for the placement. 'Yon. Ang hindi mo na-mention lang kanina is yung pH and yung bowel sounds. 'Di ba chine-check natin after using the irrigating syringe? Isa pang ginagawa natin na management is auscultation, 'di ba? Chine-check, ina-auscultate natin, pinapakinggan natin kung tama ba or intact ba yung placement niya. Ayan. Okay, and X-ray, take note that this is still the confirmatory. Okay, ito pa rin ang standard. Okay, yung mga pH, checking for the, auscultating for the bowel sounds and checking for the proper position of the patient. Those are necessary intervention or nursing considerations that you need to remember. Okay, yan. Yun yung ating Levin tube. Yan. Okay. Oh, cute ng boto. Oo, cute, no? Oo. Nagkasya siya dyan kasi sobra daw siyang makulit. Yan, so, for fecal elimination, yan. Diyan na yung kapatid ko. Dapat pinapasagot yan para makita natin talaga kung sino mas magaling. Ayoko. Bibo-bibo din yan eh. Competition between sisters. Diba? Magkaalaman na. Dalawa lang ba kayo, Ma'am Jess? Yeah. Okay. Bibo-bibo din. Okay, sige. So, tingin natin, kung maalala nyo pa, what's the difference between the two? Colostomy and ileostomy. Yung niyan, kung saan nakaposisyon yung ostomy. Yung ileostomy is in the ileum. Tarot, tas yung colostomy. From the ileum to where? From the ileum to where? Jax, ikaw na! Ano ba pinag-usapan natin dito yung positioning niya? Difference between the two. Yung sa ileostomy.
Hanggang Ilium to sa where? mataas Hanggang yan. sa, Di ba yan yung mas mataas? Oo. Tama ba? Kasi colon mas mababa yan, di ba? Tama ba yung naalala ko? Tama pa ba Helium ata? mm, to jejunum. ilium Yan yun yung yung sa final descenso. section ng ating small intestine, 'di Ah, yun ba? na yung final ba? Oo, ilium yung final section ng small intestine. Basta nung, basta nung gusto may helium. Oo, so ang ginagawa nila dun sa may ilium, kina-cut nila yun, tapos kino-connect dun sa artificial opening. I mean, sa artificial opening na ginagawa nila papunta sa may abdominal wall. Mm-mm. Yun. So, yung colostomy naman natin, yung colostomy, ang nangyari doon, yung specific part ng colon ay kinakat, tapos kino-connect siya doon sa artificial opening, papunta doon sa abdominal wall. Abdominal wall. So, ileostomy, take note lang, ito yung last part na ng small intestine. Okay? So, yun. Anong nursing consideration natin when we are caring for patients with colostomy and ileostomy? Ano, laging lilinisan. Char! Laging linisan. Hindi ko alam. I do it, but I don't know. Mm. Mm, Ano yung very important? ano ba, when it comes to cleaning or eating or what? Yeah, when it comes to cleaning, to prevent infection, di ba? Yeah. To prevent infection. Tapos, isa pa, di ba pouch system kasi yung ginagamit dito. Mm-mm. So, very important din na instruct natin yung pasyente, educate them properly on how they can manage it. Kasi may mga pasyente na syempre, matagalan na to di ba? Itong mga ostomies nila. So, dapat, ang main target natin dito is for them to be independent, for them to manage their own ostomies. Kasi hindi naman forever na may nurse, 'di ba? So dapat alam nila i-manage on their own. Okay, yun yung main target natin. So yun lang po yung tandaan natin sa mga ostomies na ito. Okay? So next is for closed chest tube drainage or yung thoracostomy tube. Okay, and in here, we have the chest tube or the water seal drainage, and dito, ang pinaka-main target natin is to maintain a negative pressure. So, what are the main purposes of the CTT? To remove air and or fluid. And second is to re-establish negative pressure. Okay? So, dito po, may mga important points na kailangan tayong tandaan. Okay? So, anong gagawin ng nurse in cases na accidentally na-remove yung CTT sa pasyente? As in yung buong tube natanggal or natanggal lang yung bottle? Yung tube mismo sa pasyente from the site mismo, from the patient. Alam ko basta sa bedside, kailangan meron kang clamp. Pero, Hmm? pero kasi ang alam ko kaya clamp doon yung tube eh. Kinaklamp lang yon kapag papalitan na or Kapag, for removal. oo. Oh, mm. So, if accidental siyang natanggal, Anong gagawin ng nurse? NCLEX question yun. Anong gagawin ng nurse? takpan! Agad! Yes! At gamit ang Yun. Doon ako madadali. Clamp. tama, takpan agad. That's the best answer. Cover it. Pero Hmm? hindi mo na gagamitin yung clamp eh. Can we use just a simple gauze? Kasi alam ko pag tinanggal yung Oo. gauze lang Oo, yun nga. Perfect. Nadali mo, ma'am. So, kapag accidentally na natanggal yung tube from the patient, your nursing management is to cover it immediately with a dry, sterile dressing. Okay? Ang main source natin dyan is kay Kosher and Herbs. Sa Saunders din, yun din mismo yung nakastate doon. And sa Saunders kasi marami ng mga sources na ginagamit yan eh.
Okay? So, based on standard pa rin, we will cover it immediately with a dry, sterile dressing. Okay? And what's our next management? Next is to report it to the doctor, okay, who may wish to order an X-ray. And next is the importance of documentation. Okay, so in cases where there is accidental removal of chest tube from the patient, our management is first to cover it with a dry, sterile dressing. Second is to report it to the doctor, okay? Because the doctor might order an X-ray kasi baka mamaya may naiwan pala doon sa loob. And third is documentation. Okay? Next, what about if the chest tube becomes accidentally disconnected from the drainage system? Then that's the time you use your clamp. And then you clamp Ano? the tube. This is the time when you use the clamp. Kasi alam ko kailangan may clamp yan lagi sa bedside. Kasi if accidental siya natanggal Sa dun sa drainage bottle, system. oo. Mm-mm. Ika-clamp mo yung tube to prevent Mm-mm. air from getting in kasi it destroys Mm-mm. the pressure and then the lung might collapse. Mm. Yun yung ginagawa niyo sa area, no? Oo. May Okay, so naka-standard na clamp. based on standards, ang gagawin natin in case na natanggal accidentally from the drainage system is to place the end of the chest tube in a sterile solution. Shit, dapat sterile solution pala yung Oo. nakatambay doon. In a sterile solution. So, doing that will prevent more air, okay, from entering the pleural space through the chest tube. So, dapat isubmerge natin siya sa sterile solution. And take note, meron pa nga appropriate measurement dyan eh. It is necessary for the nurse to submerge the end of the chest tube in 2.5 centimeters or 1 inch of sterile saline or water to maintain the seal. Yun. Okay, so in case na pull out from the system, ang gagawin natin is to submerge it in a sterile saline or water. Yun. Hindi siya yun kasi ginagawa sa area eh. Yun din Mm. yung nakita ng mga estudyante ko nung nag-duty kami sa hospital. Ang ginagawa talaga nagka-clamp eh. And actually, based on theory and based on book, hindi talaga inaalaw na may na magka-clamp tayo. Kahit nga yung milking and stripping, hindi nyo ginagawa yun, no? No naman, Oh, no. Kasi okay. Oh, yeah. naka-Plurovac madalas yung mga pasyente. So, wala Wow. masyadong effort. Ay, wow, sosyal. Oo, wala masyadong effort. Mahal-mahal nun, ah. Pag medyo alam namin kaya nila, matik yan, naka-Plurovac sila. Okay. Oo. Kasi dito, most of the CTT bottles here are one bottle system, tas 3 bottle. Ganyan. Pero Ah, syempre, kapag, alam mo naman, pag sa government hospital, usually, ano yan, mga 1 bottle system, tapos 3 bottle. Wala namang masyadong nakaka-afford ng Eurovac. oo nga, mahal kasi. Mahal kasi. Mahal yun Tapos eh. kung marami Although, pang drainage, no? Parang oo, isang 'di shift ba? nakakailang Plurovac ka. Pero grabe talagang at least na-afford nila, 'di ba? Siyempre, Okay. winner! Eto, this is also a nursing, NCLEX question. Short answer ha. What are the things that you need to consider when transporting the patient with a chest tube drainage? What are the things that you need to consider when transporting the patient with a chest tube drainage? Oh my God, For wala ko pa yung example, process. na-insert, sige, bigyan ko kayo ng situation. Na-insert yung chest tube sa bedside, kasi pwede naman siyang gawin sa bedside. And then, gusto ng doctor um, na i-transport siya papuntang X-ray room to check for the placement of the tube. So, ano yung mga nursing considerations mo doon? Naka-insert na ha, yung tube.
ita-transport mo siya. Mm. Nursing consideration Ang is easy. May naka-standby kang O2. Portable O2, gano'n. puwede. Oo, part po talaga yun. Yung pinaka-important na dapat nating i-consider is we should keep the water seal, okay, below the chest level. Dapat ano siya, hindi siya yung ano 'to, hindi siya ka-level ng bed, for example, dapat below siya. Ayun. And next is to disconnect the drainage system from the apparatus before moving the client and make sure the air vent is open. Ayun, para hindi magkaroon ng or mag-introduce ng maraming air papunta sa may pleural space. Ayun. Eto, what happens if there is an air leak? Paano malalaman kung merong air leak dun sa may drainage system? May bubbles. Yes. May bubbles and what's the main characteristics of that bubble? Basta lang ko lang may bubbles. May bubbles and it is continuous. Mm. Continuous yan. So kapag may continuous bubbling, it indicates that there is an air leak. Yan. Now, how are you going to check if the chest tube is patent? Paano mas-check kapag yung ano, pag patent yung tube? X-ray. X-ray. Ang pinaka based doon sa book based doon sa Saunders. So the patency of the chest tube is verified by observing respiratory fluctuations of the fluid in the water seal chamber. Yon. So ang pinaka main na tinitingnan natin doon is yung water seal chamber. So the water in the chamber should rise with inhalation and should fall with exhalation. And ang tawag natin doon ay tidalling. Tidalling, oo. 'Di ba doon sa may water seal, kapag nag-i-increase ay kapag tumataas 'yon during inhalation and kapag bumababa 'yon during exhalation, 'yun yung tidalling na tinatawag natin. And that actually indicates na pwede mo nang matanggal yung chest tube. Ayun pala yun. Yun yun. Yan Kasi yun. meron kami isang patient na hindi naka-fluorovax. So, hindi kami marunong. Isang Mm-mm. bottle lang, tapos naka-connect siya sa suction. Tapos may water dito. So, kapag nag-endorsean kami, CTT, ganyan. Anong level ng CCT? Ay, CTT, ganyan. So, Oo. may nag-endorse sa akin ng 290. Pagdating ko sa patient, sabi ko, hindi man 290 to eh. Parang 250 na nga lang to. 230 na lang. Sabi ko, joke niyo ba ako? Saan pumunta ito? Bumalik? Ganon. Now I understand. Ganun siya. And always our goal here is to maintain negative pressure. Yun. Okay, got it. Ayun. So, ano pa ba? Yun lang. Actually, magandang concept. Alam mo, hindi siya ma-appreciate ng mga estudyante. Hindi nila masyadong, ma'am, ang hirap-hirap niyan. Parang siguro hindi nila masyadong mag-grasp sa nila, sa mind nila. Pero kapag nag-work ka na, 'di ba? Parang you're really obliged to know the process, to know the system para hindi rin magkaroon ng problem later on, 'di ba? Totoo. Kasi nagkaroon kami ng discussion about this. The faculties are telling na yung mga estudyante nga hindi nila masyadong magets itong CTT.
Ayan. Pag nakita na Pero siya, pag nasa area ka kasi, oo, yun kasi virtual learning kasi ngayon kaya hindi na ma-appreciate. Pero kapag nasa area ka kasi talagang dun mo mas makikita, 'di ba? Kaya swerte ka na nasa practice kasi talagang na ano mo siya, nakikita mo siya. Ayun, so as what I've mentioned earlier, water acts as a seal and this provides a barrier between atmospheric air and the intrapleural pressure. So yung water seal, very important yung function nun. Okay, so this is the one bottle system. So this is from the patient. Okay, tapos dito yung papunta dun sa may suction. So this operates by gravity, not by suction. And the bottle serves as both the drainage. So ito na yun. Okay, so merong two tubes dito. Yung isa, this is for the tubing na galing sa pasyente and ito para makalabas yung air. Two bottle system without suction. Ito yung may water seal na siya. So, dito mo natitignan, 'di ba, yung fluctuations. Kapag nag-inhale yung pasyente, the water, okay, yung should increase, okay? Dapat ay tataas siya and kapag naman nag-exhale siya, bababa. So, this is the two bottle system. Meron na siyang water seal. Dito, andito na siya. Magkasama na yung collection chamber and yung water seal. Ito, separate yung water seal chamber. Sa three bottles, ay hindi, two bottle system pa rin pala to. Ito ang three bottle system. Yung second bottle, so, ito ba yung meron sa inyo? Three bottle system? Ay, hindi. Yung one bottle lang yung nakita ko. Nung One first. bottle lang. Tapos, Okay. yung Pleurovac, yung, isang malaking ganun yun. Basta na ako yung problema pag nakaganon yung pasyente. Oo. Isang malaking ganun kasi ako, isang malaking ganun na siya, 'di ba? Tapos andun Andun na dun siya. na rin yung level, monitor mo na. I-check mo na lang Hindi kung tama yung ma-picture ni Jack. placement. So, hindi, Oo nga. pipicturean ko kapag meron akong seat pasyente. Oo. Sige. Actually, meron ako. I-share ko nga sa inyo. Wait lang ha. Tapos minamarkahan na lang namin yung anong oras. Paano ganun. yung okay. Paano yung pag-mark ninyo sa ano? Nilalagyan Sa namin CCP? ng tape. Tapos yung oras na kung kailan namin siya ni-record. Yun lang, minamarkahan namin ng tape para at least yung next na duty or yung next na shift, alam niya kung saan siya mag-uumpisa magbilang. Basta ganun siya. Wait lang. CTT. Ayan. Tanga. Pa-shoutout naman dyan, idol. Shoutout naman dyan. Shout out. Shout out. Ulo, biglang nawala. Ang saya, parang may mga stuff ako na mali. Ayun. Anong may mga staff? Ano? Parang yung sa chest tube, hindi ko alam yun. Wala naman chest tube sa clinic. Hindi, pero ang alam kasi parang yung yung sabi mo din na na ikalam yung, oo, yun lang din alam ko. Oo. Kasi yun yung turo din nila dati eh. Yun yung dapat na naka-standby sa bedside clamp. Pero syempre, times have changed, di ba? Ilang years na tayo nag-graduate. Mo na ipaalala.
So, malamang nagbago na yun. Pero up until now, ganun pa rin yung practice nila sa hospital. Tapos, ito pang weird, parang nade-debunk na nga yung skin test. Kasi nga, test dose na ngayon. Pero may mga doctors pa rin na nag-order na Skin test. after negative skin test. So, parang kami, kala ko ba wala na skin test? Bakit ganun? Yung mga old doctor, ganun. Oo, yung mga oldies nagsiskin test pa rin. Kaya naglabas ng memo sa buong hospital na ang skin test hindi na accurate. Para hindi na mag-order yung mga doktor. Ako ba? Oh, ito na girls. Oo. Ang So, ganda natin. for example, meron ding question doon. A patient has a pneumothorax. So, where are you going to insert the chest tube? Or where will the chest tube be inserted? Kapag may pneumothorax yung pasyente. Fifth intercostal space. Charot! Tama naman. Tama. Thank you, Grey's Anatomy. And take note that this is located at the upper anterior thorax. Upper anterior thorax. Bakit sa upper anterior thorax? Kasi kapag habang nag-rise yung air, yung chest tube for patients with pneumothorax nilalagay siya usually sa fourth or fifth intercostal space in the anterior axillary line. So, ang pinaka-main purpose nun is para makapag-provide pa rin ng proper na pressure. Kaya dapat sa upper anterior siya, hindi siya sa lower lateral chest wall. So, take note, for patients with pneumothorax, nilalagay ang chest tube at the upper anterior thorax. Okay? Upper anterior thorax. Wait lang. Ito, may CTT. Ganito, Ma'am Jess, yung sa inyo, one bottle. Ano? Or yung bottle talaga siya nababasagin. Yung bottle na babasagin, so kapag service yung patient, Oo. yun nga, yung gamit, yung bottle na babasagin, tapos sinutan na lang ng ganyan. Nilagyan na lang ng mga appropriate tubes. Oo, mga ganun na tubes na lang. Tapos yung bottle na babasagin lang na may rubber lang sa taas. Yun. Tapos Ayan. nakakabit sa suction. Yan. Ayan, so nakita nyo yung proper positioning niya na dapat lower than the chest level. Ganyan. So, yan. Ayan. Ito, for the drainage bottle, is normally 500 to 1,000 ml in 24 hours. If there is no drainage, kailangan mabigyan agad ng resolution ito. And if there's an obstruction, pinch, but this management should be ordered. Hindi tayo basta-basta gumagawa niyan without the doctor's order. And ito yung mga must know. Water seal must be immersed in 2 to 3 centimeters of sterile water. Okay? Normal lang magkaroon ng intermittent bubbling. If there are no fluctuations, ibig sabihin,
nagkakaroon na ng expanded lungs. So, ang gagawin dito is to perform a chest x-ray for confirmation. And this is ordered by the physician. And sabi ko na, if there is a continuous bubbling, it indicates that there is an air leakage. So, yon. Okay, so itong next slide naman natin presents the different urinary alteration. So, for polyuria, this is characterized as having 2 liters, okay, or more per day. Oliguria, low yung urine, low, yan. So, 300 to 500 ml per day. Anuria, less than 50 ml per day. Urinary frequency, sobrang ihi ka ng ihi. Nocturia, urinating at night. Urgency, sudden urge. Dysuria, yun yung painful, di ba? Makikita nyo po dun sa canvas din natin, may um, mga prefix, may mga suffix, so para at least mas madaling ma-familiarize ulit tayo. Enuresis is bedwetting, urinary incontinence, cannot control the urine, and urinary retention, variability. Yan. So, kapag nagkaroon ng urinary retention, this is actually one sign that there is a kidney abnormality. Urinary retention. Okay? So, this now presents a different devices for oxygenation. We have the nasal cannula, the face mask, partial rebreather, non-rebreather, venturi, and the face stent. Okay? This is very common, no, yung nasal cannula. Yan. Yung ating face mask. Yan. Partial rebreather, non-rebreather mask. Yan. So, jets of the different ibang color. So, ito yung appropriate percentage niya. For blue na jets of the Venturi, 24%. 28% for white, 31% for orange, 35% for yellow, 40% for red, and 60% for green. Okay, yan yung mga yun. Iba-iba yung color niya, which actually equates to a certain percentage of the jets. Okay? So, yan. So, for nasal cannula, this is best for yung mga flow rate niya, 1 to 6. For face mask, flow rate niya ng 5 to 8 liters per minute. Partial rebreather, 6 to 10. For non-rebreather, 10 to 15. Venturi mask, 4 to 10. And this is actually based on color, as what I've mentioned a while ago. Yung based on jet, 4 to 8 liters per minute. Okay? So, these are the different positions for sitting. Ito yung specific parts or body location that we're going to assess. Okay? For sitting position, this is the best position if we are assessing for the head, neck, back, and posterior thorax, lungs, and extremities. For supine, ito naman yung mga different body parts. Dorsal, okay, ito yung mga different parts din. Sit position, this is specifically for rectum and vagina. For prone position, specifically for posterior thorax and lungs and hips. And lithotomy for female genitalia. Okay? Hindi tayo magpapalithotomy sa male genitalia. Okay? Okay, so yung mga positions na mention ko na kanina, and that will be your homework para mag-review din po kayo. And that's the end of our discussion in fundamentals in nursing. So kapag may mga i-add ako, i-post ko na lang doon sa sa ating canvas. Pati yung mga yung pharma, mga ganyan, yung mga medications. Okay. Kahit hindi ko na kasi siya i-discuss ipo-post ko na lang sa inyo, tapos mag-self-review na lang po kayo doon sa mga medications na yun. And then I will be sharing images din para mas madaling different medications. Like for example, yung mga aminoglycosides, 'di ba, yung mga corticosteroids, mga penicillin, meron tayong mga
images doon para mas madaling ma-remember kung ano ba yung uses nun, kung para saan, ay kung ano ba yung mga nursing considerations, ganon. And take note, guys, that preparing for the NCLEX examination, as what I've mentioned earlier, is not purely based on our lecture. So, hati to eh. Meron counterpart sa lecturer. And of course, yung pinaka-bulk din ng work is sa inyo, sa atin din, na we should really have our own review habits. Ayun. And maganda na meron tayong ganito na interactive class para at least kung may mga question, ma-address siya agad. Ayun. Okay, so ano po, kaya, ay, 8 na? Bilis ng oras. Next meeting na lang yung MCN. Mag-answer na lang tayo ng mga questions. Okay lang po ba? Okay. Sure. Oo. Naka 3 hours na rin tayo. Ano Bilis kasi, ng oras, no? maraming kwento ng 1 hour. Tapos, Hoy, ang kapal mo! pag chinek natin yung recording, ano kayong ano? Feeling ko 1 hour ang kwento eh. Hoy, maraming matututunan si JP sa akin. Na kwento? Oo. Ayun. So, ano po pala ha, next session natin, focus tayo sa MCN normals. Kasama na po doon yung developmental stages, theories of development kay Eric Erikson, Jinya J, kay Kohlberg. Malala niyo pa sila? I Kay hate. I only know Eric Erikson. Eric Erikson. Sino pa ba? Kay, sino na yon? Yung Oedipus and Electra Complex, si Freud. Yan. Okay, sige. So, that ends our session for this day po. Have a good night. Thank you so much! Yeah, bye-bye. Good Bye. night. Bye, guys. Sige po. Okay, Sasagot bye-bye. na ako. Bye.